Hello, Philippines! Good afternoon, Kapalong West District, and to all the participating schools, maayong hapon kanatong tanan, ug welcome sa atong afternoon session sa atong ikaupat nga adlaw sa atong 5-day training of teachers on the learning management system. Lipay kaayo ko kay nakita na puta mo karong hapuna. Okay, maayong hapon. Okay. As of this moment, we still have 19 viewers. To all these 19 viewers, maayong hapon. Welcome sa atong afternoon session. Okay. And announcement. Our attendance link will be displayed anytime this afternoon. So please be attentive for the attendance link to be displayed on your screen. Okay, while waiting for others to join this streaming, you may leave a comment on our live comment box so that I can read it for you. From Ma'am Helena Babida, good afternoon po. Watching from Sampao Integrated School. Good afternoon, Ma'am Helena. Maayong hapon. From Sir Glenn Timbal, Principal of Tiburcia Elementary School. Good afternoon. And what kind of emoji is that, smiley? Okay, good afternoon, Sir Glenn. From Ma'am Curlin Cortez, maayong hapon, teachers. Still watching for our 4th day afternoon session from Semong National High School. Basta KapWest, the best. Tama, Jude. Basta KapWest, the best. From Ma'am Maricel Villanueva, maayong hapon sa tanan from Luna National High School. Good afternoon, Ma'am Maricel, and to all the teachers of Luna National High School, especially to the Principal, Sir Apollos Beltran. Daghang kayong salamat sa pag-accommodate sa amo ang mga TWG sukad pa sa first day, hantod, ugma siguro. Okay, from Ma'am Fe Agni, another from Luna National High School. Good afternoon, everyone. Okay, good afternoon, Ma'am Fe. Maayong hapon. Okay, from Ma'am Susan Rasukay. Good afternoon to all. Waiting for this afternoon session. Okay, you may inform other teachers that we will be starting our afternoon session in a moment. Okay, for the here is an evaluation link for the day 4 of junior high school and senior high school breakout session. https://www.deped.in/jy9qpz. What's that? LRI. Okay, thank you so much, controller, for posting the link for the evaluation link on the breakout session of junior high school and senior high school. Okay, my partner in hosting is back. Good afternoon, Sir Rafi. Good afternoon, Ma'am Bam. Okay, it's so nice to see you again this afternoon. Kumusta ang ato ang rest gahapon o ganing nagbuntag, Sir Rafi? Okay kayo ato ang pahulay, Ma'am Bam. So kaloy kayo sa Ginoo, no? So we are so blessed tungod kay we are now in the 4th day of our LMS webinar. Yes. So blessed jud kaayo and thankful kaayo ta, sir, no, kay nakaabot ta jud ta sa atong 4th day of training. So pila naman ba ka viewers ang nagatan-aw sa ato karon? Okay, 40 viewers. Gamay pa, no? So this is plenary session na. Altogether na po ang elementary at secondary. Please invite your co-teachers po to please start joining this live streaming so we can start our afternoon sessions. Okay, Sir Rafi. Yes, Ma'am Bam. Okay, na ako'y question ba while waiting for the others to join. Are you ready? Oy, yes, Ma'am Bam. Unsa man ang question, Ma'am Bam? Makulbaan na ba ka ani? Okay, Sir Rafi, my question is,
Balos na ako ni sa imuha kay katong first day gipangutana ba ako nimo wala ko ka ready jud. Okay, so Rafi, may I ask you if what is your most significant learning from this training from day one up to this day? Sige Wow, daw. what an ambush question. So murag nakabalos gyud ka Ma'am Bam ba. Balos Before ko I sir will oy. Yes, Ma'am Bam. So before I will answer that question, mayong hapon sa tanan. So napod tay problema gamay ganina mo nang naulahi ko og sulod kay there are technical problem no na ginasettle pa sa atong controller. But anyways, as teacher, we are always ready. So ready yun ta kanunay. Thank you so much, controller. Kay gibutangan na yun ko diri light, no, Ma'am Bam. Ayan po. Sir, para hayag So, na jud. yes. Daghana taas ang intro sir uy. Answer na sir. Then, ana ng style, modern na style, Ma'am Bam, para makahuna-una pata sa imong question. Anyways, sige ako nang tubagon ang imong questions. Or question, okay, isa ra. Unta, dili na madungagan. Okay. Okay, so from our previous webinar no or our session, so I learned a lot of things from day one to this very moment. So how to navigate using our LMS platform, no? So navigating while learning our LMS, how useful and helpful nga atong LMS gamit kayo sa atong mga teachers as well as to our students in a virtual classroom. So nindot jud kayo pud ang LMS, and despite sa ato ang pandemic karon no, magamit gud kayo siya. And I learned also from our speakers no about the melts, the use of melts, na there are competencies na being dropped kay dili siya applicable in this present situation. So murag mabantayan nato di ba sa atong mga speakers before na out of 281 something like that na mga melts or competencies, na drop siya into 91. So na mga competencies nga ilang gikuha but applicable na pod sa next school year. And also, daghan kay kog na-learn sa atong mga simulators, to all our demo teachers nga na-inspired jud kay kumambam sa ilang kamaayo kahawd nga mura bag makaingon ta og sana all hawd, no, sana all maka sana all gyud. And introduction pa lang to mambam, and the most Ay, and the most introduction pa di ay to, sir. ngano itong imo kong ipangutana, introduction pa to. Taas sa day introduction. Yes. Sige sir, so Sige. unsa man jud ang imong And answer ato ako pangutana. And the most significant nga learning nga ako nakuha, Ma'am Bam, aside from the speakers, sa atong mga teacher participants, or sa atong mga demo teachers, napog ko'y na-learn nga ma-apply po nako sa akong kaugalingon. So, nakabuhat ko og pinaabtik nga acronym. Napay acronym nga nabuhat, Ma'am Bam. Yes sir, habang ga intro pa day ka ganina nagbuhat-buhat na day kag acronym diha. Sige daw sir, may unsa man imong acronym diha? Sige. Ngano bitong dugay ko gipasulod ni Sir Roy. Okay. Hi, controller. Okay lang po. Okay. So, akong nabuo, Ma'am Bam, is the word cares. Cares. Okay. Yes. Kung ang uban pang mga bata pabasahon ani, ang tawag ni cares or cares. So, C stands for commitment. Pag natay commitment sa to ang kaugalingon, sa ato ang chosen profession, na ako adyong na-learn, Ma'am Bam, nga happy ra ta mobuhat sa ato mga buluhaton. Kapoy siya, yes, bation tag kapoy usahay, but then kanang feeling of kanang success or kanang feeling of kanang commitment, kanang natay committed atong heart nga mo buhat sa mga buluhaton nga usahay feel nato dili kaya pero kaya di ay. Then another thing, A stands for
availability. So na-learn ako mambam nga kung unsay available mo to atong gamiton kung kaya na to i-localize ang mga material kung unsa atong mabuhat sa atong mga learners buhaton nato pag dili pod kaya dili pod nato pugson kay basin pod og magdugo no oy na Gusto mo na? so what ingon ni Dr. Didi Silva na i-enjoy lang yun ni nato, di ba? And R stands for responsibility, no? So we are the agent of change, so we are all responsible. So responsible government entrusted us, gi-entrust ato ani nga mga buluhaton, so ato juning gampanan, no? And E Okay. stands for enjoy, explore, enjoy lang jud ato tanan, and S kay success. At the end of the day, natay feeling of kanabang success. So kana lang. Okay. Kana lang. Ipasay jud ang lang. Lang ba to sir nga ka? How'd kaayo sa imuhang tubag, nagbuhat-buhat pa ka og acronym diha, which is CARES. C for commitment, A for availability, R for, ito sir, responsibility. Yes. Okay, E for enjoyment, and S for success. Success. Okay. Very good answer to my question. I am very satisfied, sir. Okay, so announcement again. Do not forget to use our official hashtag in posting in social medias like Facebook, Twitter, or Instagram. Hashtag Embrace LMS, hashtag LMS KapWest, and hashtag Sulong Edukalidad. Okay, so Miss Bam, and also controller, please paki-flash on screen our attendance link. Okay. Ayan. So our attendance link is already available and is already accessible. So it is bit.ly/KapWestLMS dash day 4. Okay, so Okay, so Sir Rafi, not only we learned about the LMS itself, but we also learned about how to use and manipulate this platform. Of course, with the help of our simulators, no, nakita nato ang ilang demonstration as teacher and learner. Lingaw siya, sir, no, and at the same time, very fulfilling siya, especially sa part sa atong mga simulators kay nakaya jud nila, nabuhat jud nila, nahuman jud nila bisan pa man sa mga gagmayng kakulian na dili jud na madikayan. So, congratulations po sa tanan natong mga simulators, both in elementary and secondary. Very, very appreciated po ang inyong mga efforts. tumpak Rafi? kayo, Ma'am Bam. Tumpak, very tumpak kayo, no? So, Yes. daghan di kayo tag na-learn sa ilaha. Nang na-amaze kay ko sa ilaha, Ma'am Bam. Mo nang makaingon gani ko nga sana all. Sana all, jud kayo, sir. I think we are ready to start na po. Okay, Sir Rafi? Yes, Ma'am Bam. Okay, so without further much ado, to give us the orientation on the different learning modalities this afternoon session, let us welcome on screen ang lodi ng lahat, ang daghan kayo og bright at Chop Boulevard, ang hero ng bayan, our LMS program coordinator, no other than Sir Bayani Niniel Escoton. Pasok, Sir Bayani. Nakapasok na. Good afternoon, Sir Bayani. Thank you for that, Sir Rafi. Good afternoon, Ma'am Eliza Joan B. Cardente. And thank you for this opportunity na po nga mag-uban-uban na po ta mga ma'am and sir of Kapalong West District to our schools division chief sis ayun. And to our CID chief, Sir Edward Amuges, as well as to our ASDS, Sir Romel Handayan. Kasi po paminsan-minsan pumapasok po sila sa ating live streaming. To our public schools district supervisor, Ma'am Sara Pasyon Cobar. And to our school heads in the elementary and secondary school heads po natin na very supportive. Good afternoon to one and all. And of course, to our simulators
who accepted the challenge, and to our return demonstrators kaninang umaga who also accepted the challenge. Congratulations for a job very well done. To all our participants, maayong hapon kanatong tanan. So we have discussed, we have delivered the modality on online teaching, which is through LMS. But at this moment, allow me to share the different learning modalities of DepEd, especially in Region 11 and in the division, and as well as in our district. So these are the different learning modalities. First is these learning modalities or new normal modalities are our enablers for learning. So we have this from DepEd Region 11. For the outline of my presentation, first part is the different learning modalities. Second is the sample prototype schedules. Third is the sample calendar referring to the MELCs and way forward. Yan, nakikita na po ba yung presentation ko? Oy, opya, sandali muna mga kababayan kasi yan, ano ko po, yung presentation, yan, add to stream. Yan. Yan. So that's the part of my presentation. Very short presentation on the different learning modalities. First is the face-to-face. I know you already know this one, fellow teachers. This is an instructional method where the content and the learning materials are taught in person. So andun po sa paaralan, both inside the classroom ang teachers at saka yung learners. So this modality may be applied as long as we follow the IATF and the DOH protocols. And if we are already allowed by the Department of Education with the approval of our DepEd Secretary and of the President, of course. So hindi na po tayo dyan magtatagal kasi we are very familiar with this one. And we have been doing this for a number of years already. There is a suggested actions of key players, and our division as well as our region has already been doing this one. So yan po, kailangan po talaga na there will be a conduct of the survey and of course orientation to our parents, pati na yung schedules, safety measures at saka yung IATF and DOH guidelines. Second, the school and division office should secure a clearance kasi dapat talaga may approval ng ating interagency task force on COVID prevention. So pag wala approval, no face-to-face learning shall happen. Third is the parents should be oriented with the learning schedule as well as the class schedule and the venue for the conduct of the face-to-face interaction. Fourth, teachers will conduct the face-to-face interaction according to the given schedule and place. So this is the actual implementation. Fifth, dapat po we shall always observe the safety measures in the conduct of the said modality. And lastly, master teachers, our school heads, our public school district supervisor, and our education program supervisors will monitor and conduct class observation and supervision to test the effectiveness at saka kung nasusunod po ba yung lahat ng guidelines and if talagang mabuting na pa-implement yung ating face-to-face learning. Pangalawa mga kababayan is the modular or the printed learning modules or the self-learning modules. As shared by Sir Alex and Ma'am Sara the other day, these modules are already available, ready for reproduction. This is a self-learning module in hard copies for the learners to read, answer, and accomplish at home. The learners shall be supervised by an adult, maybe a parent, or an elder brother or sister, lolo or lola, other siblings, and family members. Suggested here is teachers have to commit at least 2 hours per day to track learners' earning in the suggestion of the DepEd Region 11 learning modality. Implementation of this modular learning. And this modality is up for vulnerable group of learners, especially to those with special needs. Pero dapat po talagang we need the help, the guidance, and the cooperation of our parents and elder brothers and sisters.
So, suggested actions of key players. I know we already have been doing this one in the DepEd division of Davao del Norte, wherein the self-learning modules are already sent to respective schools, and then we have to reproduce na po on our end sa ating mga paaralan. Tapos, meron pong system of distribution, retrieval, saka yung mga help desk hotlines para po madali tayong tawagan, madali tayong i-call, i-text, or i-chat kung sakaling may mga problems on the modules. Example, lacking pages or difficult to understand concepts and contents. Halimbawa, na ibata nga malibog yun, dali rata i-contact. Or there is a need for additional information about the worksheets, activities to be accomplished, among others. And learners, parents shall call on the desk hotlines once there are issues or concerns that will arise. And then the school or SDO, school division offices, will make a summary report of the issues per quarter, and the parents shall return all the completed, accomplished self-learning modules to the assigned personnel for the retrieval of the self-learning module. So dapat po talaga there is a system of organized retrieval para sa ating mga modules. And lastly, the teachers shall check the completed and accomplished modules and provide feedback to the learners using the learner feedback form. Yan. Another one or another learning modality is the school on air or radio-based instruction or RBI for short. So kailangan po, mayroon po tayong dalawang uri nito. Pwede una, radio transmission, yung talagang sa radyo talaga mga kababayan, on air. Pangalawa, yung horn loudspeaker or trumpa in Cebuano term. In fact, in Davao del Norte, we have this one which we call trumpa aralan. This modality caters the education of learners in remote areas. So this is highly recommended, especially to remote areas. And this is conducted by radio via radio transmission using airtime provided by the local and national radio broadcasting stations. Another viable approach is the installation of a trompa, gaya ng sabi kanina, or a loudspeaker in a community learning center within the vicinity of the community na maaari pong marinig ng lahat ng ating mga learners at ating mga parents and guardians. Learners shall be provided with SLMs or self-learning modules for them to work on through the help of parent, older siblings, and other family members. Ang maganda po kung meron tayong trompa-aralan or meron tayong radio talaga na on air via radio transmission using airtime, is habang sumasagot po yung learners natin through the modules, pwede rin pong sabayan through the radio broadcasting. The same materials will be returned to the teacher for checking and feedbacking. In fact, para po sa localized natin talaga na example, we have this one from Luna National High School through the very able leadership of Sir Apollos Beltran. So meron po silang 105.5 Access FM. We are now on air according to them. So yan po. So sa district natin, pwede tayong mag-observe or meron po talaga tayong example nito sa radio system na pamamaraan ng modality. So suggested action of key players. By the way, ladies and gentlemen, this was installed by Sir Alan Roy Iturma, yung kasama po natin sa streaming at sa TWG. So thank you for that, Sir Alan Roy Iturma. Kasama po yung kapatid niya na si Sir Joanne Iturma na nasa DepEd din. So isa po itong magandang paraan for our learning continuity plan. This is a very nice approach for our learners and for the continuity of delivery of basic education. So yan po. And in fact, on air na po talaga sila. Sila through the help and isolation of Sir Alan, monitoring po niya, and also the very able leadership of Sir Apollos, and of course, the help of the teachers in Luna National High School. So suggested actions of key players. So meron po talagang preparation and distribution of self-learning modules. Kasi po doon po sila sumasagot yung ating mga kabataan habang while the radio is playing. The committee shall coordinate with local and national radio stations as service providers for radio transmission.
in their end is meron po talaga dun sa paaralan yung ano nila, yung parang sa radio nila na transmission. So of course, dapat meron pong mga anchors, co-formator in charge of the text messages kasi po for responses, for gaining the comments, messages, and suggestions of the listeners. And there should be an expert or resource speaker per session or airtime schedule. They should also provide a separate template for the distribution of the modules para dun po sa sabayang sagutan ng mga kabataan habang nakikinig sa radio. So yun. Then, the modules will be returned for the retrieval of the said materials, and the teachers will again check the completed and accomplished radio-based instruction worksheets and materials. So yan po, we have one from Luna National High School, and in fact, si Sir Alan Roy din ang nag-set up doon po sa Santo Niño National High School sa Talaingod. So the DepEd Division of Davao del Norte is very lucky to have you, Sir Roy. Next, fourth learning modality is the TV-based instruction. This teaching through the use of television or other visual media in which the learners may view educational episodes or lessons on television at home. Yan, so meron tayong DepEd channel. Lessons are featured through pre-arranged TV programming, and another viable use or approach here, if possible, is the use of CD or DVD. Nakasave po doon and then will be played in the television through the DVD players. Then, learners may again be provided with the modules para po doon po sila sumasagot habang nanonood sa TV. And the same materials will be returned to the teacher for checking and for feedbacking. So yan po yung ating TV-based instruction. So meron po mga suggested actions by the DepEd Region 11 wherein the Schools Division Office will again manage the preparation and distribution of the modules, and then dapat po may coordination in the airing of the TV programs. There will be information to the parents, there will be information and orientation to the parents and to the learners as well. Para po alam nila na, oy, this is the schedule. There will be scheduling yun kung unsa na kanus ana ni i-play, kini nga subject kanus kini nga teacher kanus So yan. And then, since sabayan po siya ng module, the parents will return the completed, accomplished modules to the assigned personnel, and the teachers will again rate the modules and will provide feedbacks of to the learners using the learner feedback form. Fourth, or another type, is the offline mode of learning. This is appropriate for learners who have access to learning tools such as desktop, laptop, tablet, smartphone, but have limited internet connectivity or no internet connection or poor connectivity. So, kaya pwede po itong offline. Learners will again be provided with digitized, yung nasa gadget lamang po nila, or e-copy of the self-learning modules. The soft copy may be obtained via USB, doon po i-save sa USB flash drive, sa CD, through email, or through LMS na yung repository platform yung pwede siya sa offline. Learners and teachers have codes to access the LMS for protection and compliance with Privacy Act. So this one is applicable for those schools implementing offline teaching and learning. So ganun pa rin yung process. Dapat mayroong orientation so that learners and parents will be informed, especially parents, since sila po yung makakasama ng ating mga kabataan sa pag-aaral. Then there should be an established help desk hotlines so that learners may ask every now and then kung may katanungan, madali lamang po yung pag-address sa different issues and concerns relative to this modality, as well as to the materials being used. And then the learners may submit online through email, and lastly, the teachers will check, provide feedbacks, and accomplish or provide feedback to the learners using the learners feedback form. Another one is online. Ito po yung ating ginagamit or yung webinar po natin for already 4 days and will end or will culminate tomorrow. Yan. So online synchronous and asynchronous. So those learners, of course, prerequisite yun ani are those learners
with available learning tools gaya ng desktop, laptop, tablet, or smartphone, and with strong and stable internet connection. So yan po talaga yung prerequisite for this type of modality. The school LMS is the dedicated structure for this one. So ayun, andito po talaga na yung LMS, yun po ang gagamitin for this type of learning modality. And para po sa mga meeting, for example, there will be orientation, there will be teacher-learner engagement. So we can have Microsoft Teams or Google Meet. Para doon po yung lagi po ko pong ini-explain na for problems or for orientation, they can have screen sharing. They can chat and they can send queries anytime, real time. Kasi both online po sila through the Google Meet, Microsoft Teams, or Zoom. The school LMS is also used for posting of lesson presentations. Pwede doon. Gaya ng ating webinar from the first day to the fourth day, pwede doon mga activities, different types of quizzes, interactive contents, mga journals, insights, kahit mga recordings pa nila. Pwede doon sa LMS. And kahit na yung sinasabi sa junior high and senior high school na yung PHET or PHET. The LMS will also archive or record all results of class interactions. Ayun. Ang maganda sa LMS, recorded ho ang lahat ng mga quizzes, lahat ng mga answers and responses of our learners. So may part po doon na makikita talaga ng teacher kung ano yung mga responses ng ating learners. And then, the grading is already there. So, i-download Excel file na lang diretso, musama rin na ang grado sa bata. In synchronous mode, gaya ng aking in-explain sa nakaraan, pareho pong online si teacher at si learner. They can meet using Google Meet and then explore simultaneously or magkasabay ang ating LMS. So habang ga-instruct si teacher, si ma'am or si sir, o diri mo adto mo diri, first access this one, next this one, next follow this one. Yan po ang synchronous mode of learning. Pero as time goes by, paglabay sa panahon, sa katuigan, grabe po katuigan, paglabay sa mga adlaw ug mga semana, the learners can readily access the LMS since they already have knowledge on how to manipulate that one. So this time, papasok na po yung asynchronous experience learning ng ating mga bata. So ano naman po yung asynchronous? So, ulitin ko, talagang andun na yung course sa LMS, i-access na lang ng ating mga learners. So they will access the recorded presentations, yung mga videos, yung mga slideshows, yung lahat na andun, yung mga activities, sasagutan na lang nila. So expected, hindi magkatulad yung time na matapos nila yung ating course for the day. Merong matatapos ng 15 minutes, kung nakuha na yun nila ang course or ang lesson for the day, pwede po, nga na po yung makahuman og 30 minutes, 50 minutes, or 1 hour. Ang nakanindot ani again is, monitor na lang si teacher, diretso, tanaw na lang niya kung kinsa ang naka-answer o kinsa pa ang wala ka-answer. Kung audio file sa tumagi na pangayo, atoan na lang i-download or atoan na lang i-play, paminaw na lang nato. Kung video files po ang output, pwede gihapon sa atuang LMS. So ano pang hinihintay mo? Mag-LMS na. You may access this anytime mga ma'am and sir. Pero remember, yung atin pong LMS, once we access this one, you have to ask your ICT coordinators so that your accounts will be upgraded or your roles will be changed from a mere learner. Kasi once you register, you are just a mere learner, but with the power of the ICT coordinator, your role will change into a course creator or teacher. Yan. So, just request your ICT core for this one para ma-upgrade po yung accounts ninyo. Next, andun pa rin po yung preparation, of course, for this modality, distribution of e-copies of self-learning modules using the LMS or yung sa LMS na talaga mag-access yung ating mga kabataan. And we have help desk hotlines pa rin. Ganun talaga para always makapagtanong yung ating mga learners in case issues and concerns shall arise in the use of the LMS. Yan. So, kailangan din na merong established pool of technical support staff so that they can answer for any concerns related to the access of the LMS. Next, there will be class sessions virtually. Yun. Kasi minsan,
maguguluhan yung bata, paano ito gawin? So dapat may class sessions using, gaya ng sabi ko, yung mga teleconferencing platforms gaya ng Microsoft Teams na ibinigay sa atin ng libre by the Microsoft kagaya kasama na dun sa package ng Office 365. Google Meet, etc. or Zoom. Yan, pwede yan, or WebEx Meet. Marami tayong mga teleconferencing platforms. Pero yung LMS, yun po yung system natin. Yun po yung kung saan ipapasok yung ating lesson or course for the day. Next, teachers will give specific instructions, of course, and the learners will submit online. Yan. So online talaga yung submission kasi this type of modality is online man. And all the results of the outputs will of course be communicated to the parents and to the learners. Feedbacks will be provided by the teacher. Lastly is the blended remote learning. This is a combination of the modalities as cited in A, B, C, D, and E and F. Yun pong nabanggit natin lahat kanina. This is the blended remote learning. Depending on the choice of the learners and of the parents. So yun po, yung suggested actions of key players, depende po dun sa nabanggit natin kanina na mga pamamaraan. So kung meron po siyang RBI, sundin po natin yung kanina nabanggit. So for homeschooling, policy is yet to be released by DepEd Central Office kasi yung homeschooling employs the use of knowledgeable other or yung mga guardians or mga para-teachers that have undergone proper training. Kasi yung homeschooling is parang nag-aaral ang bata dun sa bahay with the presence of yung teacher or yung para-teacher na may may sapat na training regarding this one or regarding the teaching. So we have templates. I know this will be reproduced of course and our school heads are already given siguro with this one kasi po gaya ng info na na-share ni Sir Alex nung nakaraan is ready for reproduction na. So yan po yung mga templates natin na sasagutan for example for self-learning modules. So yun po ang ating meron din pong template for distribution and retrieval of the self-learning modules. And of course, the provision of feedback to learners' output. Yan. For the calendar, sample calendar of the MELCs, I know you have copies of MELCs already. This was already shared to the respective schools. Yung iba may soft copy na sa mga laptop or we have soft copy na gud-ani and napoy mga hard copy na gani ang uban. So na-send na ni sa tanan. So, mga ma'am and sir, kabalo naman ta sa pagbasa ato ang K-12 nga competency or nga katong K-12 na to ang competency gyud katong naay mga codes. So same ra gihapon ang sa ato ang MELCs. So sa calendar kabalo ta kung asa ang pang week 1, asa ang pang week 2, pang week 3 nga competency. So yan, these are examples of the katong mga naa bitaw sa ato ang most essential learning competencies. So, pareha sa K-12 gihapon, mahibala nato kung unsa siya nga quarter, unsa siya nga grade level. Kay na may code, pareha ani M1, NS. So, naay week 1 or na siya week. Kung letter A, week 1, letter B, week 2. I know you are already knowledgeable with that one. O makita gyud po na dito sa ato ang MELCs mga ma'am and sir. So, no worries kay provided taana from the Department of Education. Yan. So if you have questions, if you have queries, you may type your questions over there sa atin pong live chat, mga ma'am and sir. So yan. So these are the schedules, pero since you already have the copy, you can see that one on your MELCs na gyud, mga ma'am and sir. Yan. So since ang inilagay lamang po sa ating MELCs ay yung pinakamahalagang mga pamantayan sa pagkatuto or the most essential learning competencies. Yan. So yan is para po ito sa mga senior high and by semester na po kasi sila. And lastly is way forward. We are providing or the Department of Education is providing trainings for teachers and parents. So, di ba, sunod-sunod ng mga webinar, tagduha ka adlaw, tagtulo ka adlaw, or parehaan nga sinima na, para
so that we can effectively deliver these different learning modalities. Training for teachers and of course, for parents. Kasi sa learning continuity plan po natin, dapat meron talagang parents orientation to be conducted by the respective schools. And conversion of SLMS, yung ating self-learning modules to ebooks or interactive video, depende doon po sa may radio broadcasting or radio-based instruction. Yung nasa module, gaya ng sinabi ko nung una mga ma'am and sir, yung nasa module, yun ang ilalagay din sa radio scripts. So, same ragyod ang content, pati sa TV-based scripts, kung saan nasa module, mao po na isulod sa atong TV-based scripts. Same ang content, same ang competency, the only different is the modality. Naabay lamang sa bata nga nag-module o nag-radio o nag-TV, wala. Kundili ang gitanaw sa DepEd kung unsa ang mas pabor sa sitwasyon kung asa ang bata na himutang karon. So pabor ani diri nga community mga module ang gamiton. Pero naay capacity to have this radio-based instruction, magamit og radio, pero kung unsay naa sa module, mao po ibutang sa radio script. Pati sa LMS. So walay lamang sa ilaha nga matawag nga lamang gyud kay may pa siya nag-TV or may pa siya nagkuan, nag-module or may pa siya nag-ingani. Kay tanan nga sulod sa module, maupod na ipangsulod dito sa atong radio and TV scripts. So the learning is the same, only the modality is different. And of course, this is done by the division office already, the map by congressional districts per division with list of public and private schools with information as to the learning modalities offered. I know, kabalo na mo sa inyong eskwelahan kung unsa ang learning modality nga nga gamiton karong maabotay nga abri sa klase by August 24. Unless there is no guidelines or unsa ba nga mga ipang ingon na sad para mga changes na po nga pagahitabuon mga ma'am and sir. So this one, example, this is a type of a map para sa atong learning modality na atay, for example, for the District 1 of Davao del Norte, we are in the District 1, di ba mga ma'am and sir? Sa high school ni siya nakabutang. So mao na sample map, pero ang division nato mo inipasa ani sa different learning modalities. Of course, I will be sharing also sample videos o sample presentations as to how to conduct the different learning modalities. So naay radio-based instruction, naapoy ginatawag nato nga modular form, and naapoy kining trump paaralan. Makita nato ron mga ma'am and sir unsay pamaagi ani sa kada usa, mga sample ni siya. So Sir Controller, Sir Roy, can you please share the video already? So yan po yung ating different learning modalities. For any question, any comments, you may post your questions here in our live chat while Sir Roy is preparing the videos. Yan. So this one, first we will have the modular learning of Panabo City Senior High School. So watch and learn mga kababayan. Play. This is Panabo City Senior High School, the only standalone senior high school in the division of Panabo City and province of Davao del Norte. PCSHS developed three delivery and retrieval scheme for its modular learning modality. First, the PCSHS Learning Hub. An accessible center for learning is strategically situated in partnered barangays, offices, or establishments which serve as the venue of delivery, distribution, and retrieval of learning materials for learners, and being monitored by authorized school personnel. Second, the PCSHS I Teach Module Panda, a community-oriented school initiative access in which authorized volunteers deliver learning materials directly to assigned households or barangays
and being monitored by authorized school personnel. And the third, PCSHS Express, School Pickup Service Initiative accessible to parents and guardians, where they can get learning materials of their students without hassle, also monitored by authorized school personnel. Further, high school also developed security feature for its PCSHS activity sheets and learning modules, which will be embedded with unique QR code. QR following learner's complete name, LRN or the learner's reference number. Third is the grade and section. Fourth, the parent or guardian's contact number. And the fifth is the PCSHS official website link. This is clickable and directly connects to the website, which signifies the worksheet or module is successfully delivered or claimed by parents or guardians or the students. A glimpse of Banabo City Senior High School Delivery and Retrieval Scheme for Modular Learning Modality. Mayong hapon, Module Panda. Kabar delivery. Mayong hapon, Module Panda. Isay ato. Hapon. Hapon, ma'am. Mag-deliver ko module, ma'am. Ay, na, gawas para ko diri katawagan yung auntie ko. Ma, suman ma. Ay, para niya. Hello. Ayo. Nang hapon, ma'am. O, dayon, ma'am. Dali, ma'am. Dayon. Lingkod sa, ma'am. Lingkod. Ay, salamat eh. Ma'am, nakadawat mo sa inyong module.
Nakadawat na ma'am, atong niaging si Manang. Mayo, di ay ma'am, pinagawat na. Naaday ko diri ma'am, kaya ron, ikapon ako itong mga worksheet. Okay. Nanami na human ma'am. Gamay, sa sunod si Mana na po human ma'am, pwede. Nak, ihatag sa nato ng worksheet na nahuman ni mo na. Para ma'am. Ma'am, katuwa po kaya yung ma'am. Okay na, salamat ha. Yan. So yan po ang ating module delivery at saka retrieval. Yan. So mga ma'am and sir, yan po ang isa sa ating mga pamamaraan ng learning modality. Next is we will have another type of learning modality from the division. That one is from division of Panabo City. Another one is from division of I think it's Davao Occidental from Malita. Yes, Davao Occidental, radio-based instruction. Here is a sample of a radio-based instruction nga pamamaraan mga ma'am and sir. Yes, our controller, please. For your questions, you may start typing your questions right now, mga ma'am and sir. Since tomorrow, we will have another program or another type na SAD. And we will be answered today regarding modalities, especially by our school heads and our PSDS maya-maya po. So feel free to type your questions regarding the different modalities. Okay, so the next video is already ready. Watch and learn, mga kababayan. Broadcasting System Incorporated. 103.9 Gold FM. Radyo Kapalong, Malita. Respetado, responsable. Sa KBP. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid program. The views and opinions are inherent to the host and are not the views and opinions of Gold FM management. School on the Air, Alternative Learning System, eskwelahan sa kahanginan ang nagunang programa nga maghatod kanato ug mga mahinungdanong pagtulunan pinaagi sa kahanginan ug karon ato makauban ang atong mga magtutudlo sa kahanginan. Good morning, Malita, mayong buntag, Davao Occidental. Today, July 4, 2020, with our title episode, Bata, May Karapatan Ka. And to start our RBI episode, let us pause for a while. Magdasal ang lahat bilang pagbibigay pugay at masasalamat sa buhay. Ay mas mapahalagahan nila ang kanilang buhay at mga karapatan at magampanan ang kanilang mga tungkulin at responsibilidad bilang epektibong kabataan. Ang lahat ng ito ay aming pinasasalamatan sa ngalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen.
karapatan ka. Ito ang pamagat ng ating RBI episode for today. Kaya, ihanda na ang inyong mga sarili dahil kasama pa rin natin ngayon dito sa RBI program upang talakayin ang ating leksyon, Sir Janelle Ezra Donap. Yan, Sir, isang magandang umaga, Ma'am Judith, no? Sa lahat ng mga tagapakinig sa araw na ito. Umaga po sa inyong lahat. At sa lahat ng mga nangangarap na makapagtapos ng pag-aaral, ongoing pa po yung enrollment natin and until July 15, extended po, no, Yes yung po. enrollment. As learners, malapit na po ang exam. So sa Yan. lahat po ng mga ALS learners batch 2019-2020, ihanda na po ang sarili ninyo. No portfolio, no exam. That is the Yes. policy. That's the policy. And once na policy, dapat policy. Sulat natin dyan sa papel, bata, may karapatan ka. Yan po ang pamagat ng ating episode sa araw na ito. And to start our RBI episode, all learners, ready na ang papel at lapis dahil umpisahan na natin ang talasalitaan natin or our words for the day. Ayan. So, ready na? Ayan, ready na. Sa pagkakataong ito, ako ang magbibigay ng kahulugan at kayo ang mag-isip sa salitang tinutukoy. Magbibigay din po ako ng clue or tip na maaaring makatulong sa pagpapalawak ng inyong kaisipan para mapadali ang pagbuo ninyo sa mga salita. Okay ba yun? Okay. So, uulitin ko. Magbibigay ako ng description or definition or clue sa isang salita. Kakaisipin ninyo kung ano yun at isulat ninyo ang salitang aking tinutukoy. Ready na? Ayan, ready na. Number 1. This is our words for the day. Ito ay tumutukoy sa kakayahan ng isang tao o mamamayan ng isang bansa na magdesisyon at gumawa ng mga bagay na may kalaya. Yan kita ng clue. Ikaw, meron nito. Lahat tayo ay meron nito. Ang salitang ito ay nagsimula sa letter K at nagtapos sa letter L. Okay, I'm sure kuhang-kuha na natin yung 5 words. Kaya ready tayo, proceed tayo para sa review questions natin for today. Ayan, thank you Ma'am Dit, no? Alam ko handang-handa na po yung ating mga ALS learners, no, kung saan man silang dako naroon. Sa umagang ito na po yung ating review question. 1. Ito ay isang uri ng teknolohiya na nagpapasa ng voice messages at ibang datos. Uulitin ko po. Unang review question. Ito ay isang uri ng teknolohiya na nagpapasa ng voice messages at ibang datos. Okay, salamat Sir Junil. So kuha na ninyo yung review question dahil about sa positibo at negatibong paggamit, no? Epekto ng paggamit ng teknolohiya ang episode natin last Saturday. Kaya doon naka-revolve yung ating review questions. So I'm sure that kuhang-kuha na natin yun. Okay? Magulang, di ba gabay kayo sa landas na tinatahak ko? At ako nakakulong sa mundong gumugulong. At ako litong-litong sa buhay ay tulong. Kaya, ALS learners, ihanda na ang inyong sarili upang pakinggan ang ating inihandang kwento para sa inyo. Layunin ng leksyon na ito na ipaalam sa lahat na maging ang mga kabataan ay may karapatan din. Tinagurian ang Pilipinas bilang bansang may batang populasyon. Ibig sabihin nito, maraming bata dito sa ating bansa.
Alam natin lahat na ang mga bata ang papalit sa pamamahala sa ating bansa. Ngunit papaano natin sila mapapangalagaan? Bawat araw may nababalitaan tayo mga batang nalalagay sa panganib, naiipit sa giyera, mga batang nakakaranas ng paghihirap, ng gutom, ng pang-aabuso, panggagahasa, eksploitasyon at pagpapatay. Maraming mga bata rin ang namamatay sa malnutrisyon at iba't ibang sakit. Marami ang nagtitiis ng walang tirahan, ng maruming kapaligiran, at lalong marami ang hindi makapag-aral. Papaano natin poprotektahan at pangangalagaan ang mga batang papalit sa ating mga kasalukuyang leader? Ayon sa batas, may mga karapatan ang mga bata. Ang mga karapatan ito ay nakapaloob sa PG 603 o ang Child and Youth Welfare Code. Pakinggan natin ang sitwasyong ito na tatalakay sa ilang karapatan ng mga bata. Binigyan namin ito ng pamagat na bata, may karapatan ka. Ang kwentong ito ay tungkol sa pagmamalasakit na ginawa ng isang matandang babae sa batang inaabuso ng kanyang ama. Kapitbahay na mag-asawang Azon at Erning si Cardo, isang irresponsableng ama. Walang trabaho, sugarol at lasenggo pa si Cardo. Ang bumubuhay sa kanya ay ang anak nitong si Marlon na madalas pa niyang bubugin kapag wala itong maibigay na pera. Ang lahat ng pagmamaltrato sa bata ay nasasaksihan ni Azon, ngunit wala naman siyang magawa. Pati ang asawa niya si Erning ay naawa rin sa bata, ngunit ayaw naman nilang manghimasok sa buhay ng may buhay. Isang araw ay nakarinig ng balita sa radyo si Azon. Ito ay tungkol sa batang babaeng inaabuso ng kanyang ama. Ang batang ito ay natulungan ng bantay bata. Dito nagkaroon ng idea si Azon. Pumunta siya sa pulis at inireport niya ang nangyayari sa batang si Marlon. Pakinggan ninyo ang kabuuan ng kwento at inyong malalaman kung papaano natulungan ni Azon si Marlon. Ikaw talaga bata ka! Napakatigas ng ulo mo! Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na sa akin mo ibigay ang pera? Ikaw hindi ka na nagtanda itong sampal sa'yo! Aray ko! Masakit po tayo. Huwag niyo na po akong sasampalin. Saan mo dinala ang pera? Ah, saan? Tanda kang pagkakagin. Bili po ng bigas. Wala na po tayong bigas at yung iba, pinayad ko kay Aling Karing. Sinisingil na po tayo eh. Ang haba na raw ng utang natin. Eh, bakit mo binigay? Talaga? Saan ha? Ibinigay mo muna sa akin. Kahit kailan, wala kang utang. Talaga? Ikaw hindi ka na nagtanda. Gusto mo bang tansya kang pakitang dito? Tama na. Hindi ko na po ulitin. Naku, kawawa naman si Marlon. Binubugbog na naman siya ng kanyang amang walang hiya. Ako, Ason. Huwag ka makialam. Wala kang magagawa doon. Anak nila yun. Nasa kanila kung anong gusto nilang gawin sa kanilang anak. Oo nga, Ernie, pero talagang ako'y awang-awa sa bata. Lagi na lang sinasaktan ng kanyang ama. Wala nang trabaho. Walang maipakain sa bata, sugarol na, lasenggo at nananakit pa. Naku, Diyos ko naman, na kay Cardo na yata lahat ng kalawalang hiyaan sa mundo. Ako talagang ganyan. May mga taong talagang gano'n ang pag-uugali. Naku, tamaan sana ng kidlat ang walang hiyang lalaking yan. Teka nga, Ason, bakit ba nagpuputok ang butsi mo dyan sa kapitbahay natin, ha? Wala ka naman magagawa yan. Buhay nila yun. Oo nga, Ernie, pero kawawa naman yung bata.
Siya na nga ang naghahanap buhay para mabuhay silang mag-ama. Tapos ganyan pa ang ginagawa sa kanya. Ay, mabuti pa asikasuhin mo na ang hapunan natin. Gutom na ako. Maaga pa eh. Sige na, kumain na tayo. O siya, sige na nga. Anong pangyayari ang narinig ni Azon mula sa kanyang kapitbahay? Ano ang naging reaksyon niya tungkol dito? Ano naman ang sabi ng kanyang asawa ukol sa pangyayaring ito? Bakit ayaw ni Mang Erning na makialam si Azon? Narito ang mga ulat sa oras na ito. Isang batang babae ang nailigtas sa kamay ng kanyang amang nang-aabuso sa kanya. Ayon sa batang si Cherry, hindi niya tunay na pangalan. Bukod sa paghahalay, siya ay binubugbog pa ng kanyang ama. Matagal na umanong Binigyan ako ng magandang ideya ng balitang ito O pwede pala. May pag-asa pala ang batang si Marlon. Pero saan ko kaya makukontak ang bantay bata na sinasabi ng balita sa radyo? Saan kaya ako makakapagtanong? Ano ang narinig na balita ni Azon? Anong organisasyon ang nakatulong sa batang ibinalita sa radyo? Ano naman ang naging desisyon ni Azon pagkatapos marinig ang balita? Ipagpatuloy ang pakikinig sa dula at malalaman ninyo kung ano ang ginawa ni Azon. Erning! Alam mo, may napakinggan akong balita sa radyo ukol sa batang babae ba na inaabuso ng kanyang ama. Iniligtas daw ito ng bantay bata. Anong ibig mong sabihin? Wala naman. Iniisip ko lamang na... Nakwaso, kung ano man yung iniisip mo, huwag mo nang ituloy, ano? Baka mapahama ka lamang. Huwag kang makialam sa buhay ng may buhay. Bakit naman? Ako'y nagmamalasakit lamang. Naaawa talaga ako sa bata eh. Kung may magagawa lamang ako eh, matagal ko nang inampun yung batang yan. Bakit mo naman gagawin yon? May magulang naman siya. Buhay na buhay ang mga magulang. Napaka-irresponsable. Siguro kung alam lang ng ina ng batang yan na nagkakaganyan ng kanyang anak eh, isinama na rin ang batang yan nang sila'y maghiwalay. Teka, hindi ba't dalawa ang anak nila? Oo nga, pinaghati pa nga eh. Napunta sa ina ang batang babaeng sumususo pa ng magkahiwalay ang mga iyan eh. Nararapat lang na paghatian nila ang kanilang mga anak. Hindi naman tama yung sa babae lahat mapupunta ang pagpapalaki sa kanilang mga anak. Oo nga, pero tingnan mo naman ang nangyayari niya sa batang lalaki. Ginawang palabigasan at binubugbog pa nung ama. Teka, umagang-umagay ano itong pinag-uusapan natin? Buhay ng may buhay. Pinakikialaman mo. Mabuti pa iabot mo nga yung sapatos ko, ano? Okay, mahuhuli na ako dyan sa kakakadaldal mong yan. Ito naman, parang nagkukwento lamang ako eh. Alam ko kasi ang karapatan ng mga bata. May karapatan silang magkaroon ng pamilyang mag-aaruga at magmamahal sa kanila. May karapatan din sila na mabigyan ng proteksyon laban sa pag-aabuso, eksploitasyon at sa masamang impluensya. O siya, eto na ang sapatos mo, masyado pa naman. Atrasado na ako. Ibinalita ni Azon sa kanyang
asawa ang balitang kanyang narinig mula sa radyo. Anong naging reaksyon ni Ernie ukol dito? Kanino ba kayo papanig? Kay Azon o kay Ernie? Bakit? Magandang araw po. Ano po may paglilingkod namin sa inyo, Mrs.? Meron po sana akong i-report na pangyayari sa inyo. Sana'y matulungan ninyo ako. Mrs. Sisikapin po namin. Ano po ba yun? Gusto ko sanang i-report yung pagmamaltrato at pag-abuso ng aking kapitbahay na irresponsable sa kanyang anak na lalaki. Ano po bang dapat kong gawin? Teka, anong pagmamaltrato ang ginagawa sa bata? At saka, ilang taon na ho yung bata? Ha? Bago ko po sagutin ang mga tanong ninyo, gusto ko makasiguro na di malalaman ng kapitbahay ko na ako ang nag-report. Baka ho ako ang pagbalingan eh. Mahirap na, barumbado po yun eh. Kung hindi nga lamang ako naaawa sa bata, hindi ko gagawin ito. Halos araw-araw na naririnig ko binubugbog yung bata, iyak ng iyak. Kapag nakikita ko ang bata, halos yung buong katawan niya puro pasa. Naku, talagang natutunaw po ang puso ko sa kanya. Mrs., makatarungan po itong ginawa ninyong ito. Alam niyo, mamang pulis, minsan may narinig ako sa radyo tungkol sa bantay bata. Baka pwedeng ang bantay bata ang tumulong sa bata. Wala pong problema doon. Ganyan nga ho ang gagawin natin. Pero nangailangan pa rin ng tulong ng pulis upang makuha natin ang bata sa kanyang ama. Naku, salamat naman kung ganun. Pero yakin ninyo lang na hindi na ako masasabi to. Naku, parumbado po yung kapitbahay ko. Makakaasa po kayo. Maraming salamat sa inyo. Ngayon, mapapanatag na ang kalooban ko't may tutulong kay Marlon. Opo, dito ho tayo sa banda rito. Para mapag-usapan natin mabuti ang tungkol sa kaso ngayon. Ipatatawag ko tuloy ang kinatawan ng bantay bata para makasama siya sa gagawin naming pagliligtas sa batang sinasabi ninyo. Sa huling eksena, nalaman ninyo na pumunta sa pulis si Azon at inireport nito ang tungkol sa pagmamaltrato ni Cardo sa kanyang anak. Anong naging kondisyon ni Azon sa report niya ito? Bakit may kondisyon pa siya? Bukod sa pulis, sino pa ang makakasama sa pagliligtas kay Marlon mula sa kanyang abusadong ama? Anong karapatan ng mga bata ang tinalakay sa ating dula? Bakit kailangang protektahan at pangalagaan ang mga bata? Anong uri ng mga pang-aabuso sa mga bata ang nalalaman ninyo? Anong ginagawa ng gobyerno upang mapangalagaan ang mga bata at upang malutas sa mga problemang may kinalaman sa pang-aabuso sa mga bata? Sa ating dula, papaano natulungan ang batang inaabuso? Anong mahahalagang mensahe ang natutunan ninyo ngayon? Alls learners, ito na po ang ating text question for today. Kaya ihanda na ang inyong mga cellphone. Dahil kung sino man ang makapagbibigay ng pinakamagandang sagot o ideya sa tanong na aming ibinigay ngayon dito sa RBI program ay maaaring manalo ng 30 peso load. Yes, 30 peso load po at ang load ay papasok sa inyong, automatic. Yes, sa inyong cellphone number pagkatapos ng RBI program. Ayan. Ang tanong, kung sakaling may makita ka sa iyong paligid na may batang inaabuso ng kung sino man, ano ang iyong gagawin? Gagawin mo rin ba ang ginawa ni Aling Azon? O manahimik ka na lang dahil natatakot kang madamay? Dahil alam kong nag-iisip pa kayo, para mas ma-inspire kayong masagot ang mga text na yan, ang tanong na yan through text and through call, karapatan ng mga bata. May patanagutan ka ring makinig sa sasabihin ng iba.
Yan. So magandang pag-usapan po natin no yung mga karapatan ng mga kabataan lalong-lalo na sa panahon ngayon no. Na sabi nga natin na ang majority na biktima po ng mga pang-aabuso ay yung ating mga minor de edad. Para sa kaalaman ng lahat, meron po tayong 10 karapatan. At ang 10 karapatan na ito ay dapat matamasa ng ating mga kabataan. So, karapatang makapagpahayag ng sariling pananaw. Ito po ang pang-10 karapatan ng mga kabataan. Karapatang makapagpahayag ng sariling pananaw. Minsan, Sir Junel, nagagalit tayo mga magulang, minsan mga guro, kapag nangangatwiran ang mga kabataan. Ngunit ito pala ay nagpapakita lamang ng kanilang talino. So, hayaan po natin silang magbigay ng pananaw tungkol sa kanilang opinion. Yes. Ayan. So, dapat mabigyan sila ng kalayaan na magpahayag ng kanilang opinion at paniniwala tungkol sa bagay na kanilang pinaniniwalaan. Subalit, kung makikita natin na sobra na, so that's the time po na pagsabihan sila kung hindi na mabuti yung mga lumalabas na sa bibig nila or mga opinion na binibigay nila. Yan po. So, kung atin pong i-recap ang ating 10 karapatan ng mga kabataan. Ako'y may karapatan na marinig sa aking sasabihin. Ating balikan ang 10 karapatan ng mga bata. Una, karapatang maisilang at magkaroon ng pangalan at nasyonalidad. Number 2, karapatang magkaroon ng tahanan at pamilyang nag-aaruga. Number 3, karapatang manirahan sa payapa at tahimik na lugar. Number 4, karapatang magkaroon ng sapat na pagkain, malusog at aktibong katawan. Number 5, karapatang mabigyan ng sapat na edukasyon. 6, karapatang mapaunlad ang kanyang kakayahan. 7, karapatang mabigyan ng pagkakataong makapaglaro at makapaglibang. At karapatang mabigyan ng proteksyon laban sa pang-aabuso, panganib at karahasan. Pang-9, karapatang maipagtanggol at matulungan ng pamahalaan. At ang pang-10, karapatang makapagpahayag ng sariling pananaw. Samahan na tayo ng ating mga texter. Dahil panahon na, oras na po upang magbasa kami ng mga text reaction ninyo, listeners. Yan, totoo po yan, Ma'am Judith, kasi alam ko po, itong mga kasamahan natin mga guro, no, they have brilliant ideas no, na Yes, of pwedeng course. i-share at basahin natin para ma-recognize. So, ayan, text na or PM na through my messenger, sino yung nakinig in relation with our topic. Sana magbigay po kayo ng inyong opinion. Huwag po tayong mahiya, okay? Yes, Ma'am Dit. Yes! Pumasok po dito sa aking cellphone. Doon po sa text, reaction natin, kung sakaling may makita kang bata sa iyong paligid na inaabuso ng kung sino man, isusumbong mo ba? Ano ang iyong gagawin? O matatakot ka na lang? Doon naka-revolve yung text question natin. So, ito yung sagot niya. Ikaw, ako, tayong lahat ay may karapatang makialam sa mga bagay kung ano ang ating nakikita sa ating lipunan na alam natin sa ating sarili na hindi na tama ang kanilang ginagawa. Kaya para po sa akin, ma'am, hindi ko kayang manahimik na lang or magwalang kibo kung may nakikita akong mali sa magulang na inaabuso niya, sobra na ang pang-aabuso sa kanyang anak o mga anak. Una, tanungin natin kung anong dahilan kung bakit ba sinaktan ng sobra ang bata. Pangalawa, magsumbong sa otoridad o DSWD o sa PNP para makuha ang bata para hindi ito matroma. Ganda ng idea ha? Sa ginagawa ng kanyang magulang para paglaki niya, hindi na niya madala ang mang-abuso din sa kanyang magiging anak. Wow! Okay. Text mula po kay Irish Gumitas, isang ALS passer. Salamat, Rich. Okay, ayan, may text reaction. Ay, may call reaction. Call reaction po, Ma'am Dit. Yes. Hello, good morning. Hello po, ma'am. Good morning. Wow, good morning. Sino po sila? Joy Mijares po, ma'am. Okay, Ma'am Joy.
reaction po doon sa call reaction, text reaction natin, ma'am. Ano sa palagay mo po ang gagawin mo? Para po sa akin, ma'am, tama lang po na ako ay makialam. Yes. Kapag po ako ay may napansin o nakitang batang nakakaranas ng pang-aabuso. Dahil po, ako po ay isinilang at binigyan ng tinig, hindi para manahimik lamang, kundi para magsalita at laban sa mga napapansin kong mga injustices sa paligid po. At saka po, likas na rin po kasi sa ating mga Pilipino ang tumulong sa ating mga kapwa kapag may mga nangangailangan po. At saka, sabi po din kasi ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal na ang kabataan po ang siyang magsisilbing pag-asa ng bayan. Kaya po bilang kabataan, nais ko pong protektahan at ipaglaban ang karapatan ng kapwa ko kabataan laban sa mapang-abusong lipunan. Dahil naniniwala din po ako na walang sino mang kabataan ang siyang dapat makakaranas ng pang-aabuso. May it be sexual, physical, mental, and emotional abuse. Pagkus po, lahat ng kabataan ay dapat nating bigyan ng tama at sapat na kalinga, pagmamahal at gabay tungo sa masagana at mapayapang kinabukasan. Wow. Galing naman. Anong laro po? Malita North po, sir. Wow, ang galing naman. May pinagmanahan pala, kaya naman pala. Okay, salamat sa napakagandang idea. Yeah. Sana lahat ng learner ganun ka-bright, no? Ganon ang prinsipyo at ganon ang paninindigan sa buhay. Salamat. Thank you. Ayan, isa pang text, meron dito. Hello po, good morning, ma'am. As parent and teacher, upang maiwasan ang pag-abuso sa kabataan, we can suggest sa different agencies na may concern sa kabataan to conduct massive information drive on the right of children. TY po, this is from Leo M. Manisan, si Sir Leo Manisan. Ay, yung ating mentor. Of course. And excited ako na makakasama natin siya sa ating next episode. Oo, Ayan. dating kagawan, naging kumpare ko, at ngayon, naging teacher na siya. Ayan. Okay? Salamat. So, papakinggan po natin ang ating panauhin, no, via phone patch. Ang alam ko, si Doc Janet ang nasa linya po ngayon. Yes po. Hello po, ma'am. Yes, Good hello. morning. Kami now sa DXG sa Malita. Yan, yes po. Yes po, ma'am. Good morning po. Welcome po sa RBI program, All School on the Air Alternative Learning System, Eskwelahan sa Kahanginan sa Davao Occidental po, Ma'am Janet De Veloso. Nalipay kaayo ko na nakadulog sa pag-sidya ni Imi karong Oklawa. Yes po. First time na ako, no? Pero of education ay naabot ang kini na programa sa pagsidya, lalo na sa ato ang mga lessons system. So, akong kasalamatan ng ating mga counterpart niya na si Mr. Janelle Asunable o si Ma'am Susan Calderon. Salamat. Sa uban pang mga kaubanan natin diya sa pagsisid. Salamat din po, ma'am. It's our pleasure to hear your voice po sa araw na ito. Oo. Ang ako gipabot sa Department of Education na itagayon, no? Ipagpatuloy ang mga naupusahan at para ito sa ating mga kabataan. At ang among ginauhan, ang mga ginikanan kung sino ang mga nakakinig, ang nakapaminaw karon atong ginauhan na patayayunan yun nato ang ato ang pag-eskwela sa mga kabataan nila pina ang atong mga out of school youth nga kini ang atong isa sa ato ang kinahanglan na i-reach out. So ang atong pinaka-activo diha ang mga estudyante sa alternative learning system among kasalamatan sa
ilang pagtagayon labi na kay focal person lagi Ma'am Marsha ni Ibrahim. Yes po, Salamat ma'am. kayo ma'am. Ayan. Ay, yan po si Ma'am Janet D. Veloso, si LMT Chief of Region 11. 11. Ayan. At nagbigay po siya ng mensahe na dapat lahat ng mga out of school na hindi nakapag-aral talagang huwag sumuko, no, sir? Yes, totoo po yan, Ma'am Det, no? Talagang laban nating lahat ito, no? So, walang susuko, sama-sama tayo, tulong-tulong sa pagsulong sa tinatawag nating edukasyon. Ayan po. So, habang hinihintay po natin, si Ma'am Maricel lang kahit napapasok? Wala pa? Okay, wala pa. Ayan, so i-prompt po natin, no? Okay. So, dito pa rin po tayo sa ating programang All School on the Air, Alternative Learning System, Eskwelahan sa Kahanginan. Ang eksaktong oras po natin ngayon, 11 o'clock, 11:15 in the morning. Yan po, dito pa rin po tayo sa 103.9 Gold FM, Radyo Kamagi. So, siguro ibibigay ko na, als learners, please, ready? Ready na po ang inyong papel at saka lapis. Napakabilis ng oras, no? Ayan. So, Ma'am Dit, nandyan na yata sa linya si Ma'am Maricel, no? So, yes po. Ma'am Cel, good morning po. Hello, good morning. Yes, thank you for calling po. Live po tayo, no? Via radio, DXJB 103.9. Yes po, good morning. Hello, good morning sa lahat ng mga listeners sa DXJB 103.9. Good morning. Lalo-lalo na sa ating mga house learners. Good morning sa lahat na nakikinig sa lesson natin sa RBI today. Yes, Sir Judil, thank you. Ma'am Judith and Ma'am Yes May, po. salamat sa pag-imbita na naman dito sa RBI program ng Davao Occidental. Yes po, Ma'am Maricel, you are very welcome po, Ma'am. At alam po namin na may dala po kayong good news para sa lahat po. ALS updates po mula po mismo sa aming focal person sa Region 11, Ma'am. Ma'am Judith, na meron tayong maraming dalang magandang balita para sa ating ALS learners. So, uulitin ko po na ang ating enrollment ay extended hanggang July 15, 2020. At pwede pa tayo magpa-enroll through online and offline. At ang mga completers po ng elementary, pwede na po magpa-enroll sa grade 7, pwede sa formal, pwede din sa ALS. At yung completer po sa ating junior high, pwede na magpa-enroll sa senior high school. Yung gusto mag-enroll sa private school, pwede din tayo mag-apply ng voucher program subsidized by our DepEd. And ang ating pong mga private school ay willing po na mag-accept sa mga enrollees na ALS completers. Ang ito na lahat ay meron tayong tinatawag na final assessment ngayong September. Wala pa pong date, pero tuloy-tuloy na po ang ating accreditation and equivalency test, readiness test para sa elementary and junior high school na nakapag-complete ng school year 2019-2020. Pwede po yung last year na hindi pumasa sa test, nakukuha din ngayong September. So, siguraduhin pong makapag-register hanggang August 14 po ang last day ng registration dyan sa inyong mga districts and CLT, and ito po ay gagawin ng ating mga model teachers at policies. So magandang balita, di po ba, Ma'am Judith? Yes po, Ma'am. Yes. Talaga pong good news po para sa lahat. Pwede silang makapag-enroll basta makakwalify sa exam. Sino pa ba ang hindi doon? Oo, magandang balita yun. Kahit na nasa crisis tayo ng pandemic ngayon, ay tuloy pa rin ang ating learning intervention through alternative learning system. At marami tayong modality yung tinatawag na blended. Pwede dito sa RBI program, makikinig sila sa kanilang mga bahay, sa trabaho, at tuloy ang kanilang mga ginagawa habang nakikinig ng lessons. At meron din tayong online, sa wala namang internet connection, meron tayong modular na meron namang na-deliver na mga printed modules, di po ba? Sabi ni Ma'am May, ang ating focal person ng Davao Occidental, nakatanggap na po ang
aming printed modules ng elementary at junior high Yes. school level. Kaya So, tama salamat po ba po. yun na, na balita na meron na tayong maraming printed modules? Yes po, marami na po. Kararating lang po, no? So, inaasahan natin na ma-deliver ito sa mga district at CLCs para po magamit na ito sa ating mga learners. Sa ALS. Yes po, Ma'am Sel. Okay, maraming salamat. Yes po, one last question po. Ano po ba yung excited po yung mga ALS implementers and learners po natin? Ano po ba yung pwedeng support na makukuha natin from the regional office, especially yung sa implementation ng ating RBI program and of course ALS program in the division of Davao Occidental? Okay, so regional office through our regional director, Director Evelyn Arpe Calvero, and our regional assistant director, Dr. Maria Ines Asuncion, with the help of my chief na nagiging guest din dito sa RBI natin, Dr. Janet Piloto, ay meron tayong suporta na ibigay sa RBI Davao Occidental, lalong-lalo na ay mag-i-expand tayo, di ba po bukas ang launching ng isa pang RBI program natin sa isang station. Tama po ba? Yes po, yes po. Sa ibinigay ng iyong superintendent, magbibigay ng suporta ang region, siguro sa pamamagitan ng mga units ng radio, Wow. unit na mga portable, Yes. solar, electronic, di baterya na mga radyo. Hopefully po ay mapadali natin ang proseso ng ating proposal at mag-purchase natin yung mga radio na kailangan sa ating mga learner para yung hindi yung wala pong unit ay magkaroon po ng unit para anytime may airing tayo ng lesson, Ito na. makarinig sila sa atin. Di ba? Yes po. Neil? Yes po, maraming salamat, Doxel, sa support. Oo. Nakakatulong ba yung ating suporta dyan sa pagbibigay natin ng radyo, unit na para sa learner? Yes po, ma'am. It's really a big help po para po sa lahat. And I'm sure na talagang tuwang-tuwa ngayon ang mga ALS learners na nakikinig po. Oo, abangan na lang natin kung kailan natin maibigay, pero hinahanda na natin ang mga dokumento at ang process. Alam mo na for government funds, kailangan talaga nito ang pinadaan sa tamang procurement process. Yes po. Okay, that is Ma'am Maricel S. Langgahid, ang ating regional focal person po sa Region 11 ay nag-iisang super woman ng alternative learning system. Doxel, maraming salamat po. Okay, recap muna natin yung evaluation test for today. ALS learners, number 1, nabanggit at naipaliwanag sa episode na ito ang 10 karapatan ng mga bata. Kaya magbigay ng 5 sa 10 nabanggit. 5 lang ang isulat ninyo ito sa papel. And number 2, bakit kailangang protektahan at pangalagaan ang mga bata. Number 3, sa dulang napakinggan, anong mga karapatan ng bata ang nilabag ng kanyang ama. Number 4, gaano kalaki ang papel ng mga magulang para sa kinabukasan ng mga kabataan. And number 5, anong pinakamahalagang aral ang natutunan mo sa episode? At para mas mapalawak pa ALS learners ang ating kaalaman, ang inyong kaalaman at pangunawa tungkol sa episode natin ngayon, of course, palawakin pa natin yan sa pamamagitan ng paggawa ng inyong home task. Sumulat ng isang sanaysay na binubuo ng 3 talata na pinamagatang Bata, May Karapatan Ka. Ayan. Para mas mapalawak pa ang inyong kaalaman at pangunawa tungkol sa episode natin ngayon. Sumulat ng isang sanaysay na binubuo ng 3 talata na pinamagatang Bata, May Karapatan Ka. Ayan. So, napatay oras pero unsa unta man nga dili magiditugod sa kay gayunan busa kinina si Sir Junel reasonably pansamantalang magpapaalam sa inyo at sana lagi nating tandaan
na ang bawat bata ay may karapatan kaya dapat huwag nating ipagwalang bahala. Magandang umaga po sa inyong lahat. Yes, Sir Junil, at maraming salamat at sinahamahan mo ako sa episode natin today. Thank you very much po. At bago po tayo magtapos, nais kong ipaabot ang taos-pusong pasasalamat sa mga taong patuloy na sumusuporta sa programa ng ALS. Of course, sa ating sponsor sa RBI program, Honorable Vice Governor Franklin P. Bautista. Salamat dahil hindi nyo kami iniwan, sir. And of course, thank you sa akong partner, Ma'am Sally De Los Santos, to my co-radio formator today, Sir Janil Razonably, and to make this episode successful, thank you very much to our videographer and cameraman, si Sir Elvis, si Sir Nixon Gory, salamat din sa presensya at suporta ng aming Division ALS Focal Person, Ma'am Marcia May D. Ibahan, with Sir Daman, Sir Ruban, and to our mentor, Sir Leo Manisan, to our very patient technician, Sir Tata Rosario, and of course to our station manager, Sir Abilianida. Huwag nating kalimutan na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Kaya bilang magulang, tungkulin nating pangalagaan at pag-aralin sila. Gaano man kahirap ang buhay natin ngayon dahil sa pandemya, huwag hayaang tumigil ang pangarap ng mga kabataan. Ipagpatuloy ang edukasyon at pag-aaral gamit ang makabagong teknolohiya. Sa mga kabataan naman, huwag kayong sumuko. At laging tandaan na bawat karapatan ay may kaakibat na responsibilidad. Kaya huwag kalimutang gampanan ang tungkulin at maging isang mabuting mamamayan. Okay, so wala na gyud tay oras din sa atong programang ALS Call on Your Alternative Learning System at Eskwelahan sa Kahanginan. Kini na usab si Ma'am Judith Calderon moingon ang inuwan ang susi sa mas magandang kinabukasan. Kaya join ako sa ALS program. Mayong buntag malita, God bless Davao Occidental. Yan, so that was an example of radio-based instruction by the ALS or the Alternative Learning System of DepEd, Schools Division Office of Davao Occidental. And last example will be the paaralan of our very own division, DepEd Division of Davao del Norte. Yan, so we have an example of paaralan. And here it is, mga kababayan. Again, for your questions, you may start typing now on the live chat. And we will be joined by our dearest school heads for the open forum. Please, yun. And sige, post lang mga questions mga ma'am and sir, because this is the right time to ask about the different modalities, especially on the implementation of those modalities. Yan, so while we are waiting, comment mo niya mga ma'am and sir, and good afternoon sa tanan karon nga nakaantabay pa rin mga kababayan. Shout out yun nato ni ang atong kauban diri nga TWG, Sir Romel Babera and Sir Arvin Biliesa, listening and watching live at Gabuyan Central Elementary School. So please prepare the video na po so that we can proceed to the next example. Next, we have Ma'am Kim Ibanez. According to Ma'am Kim, good afternoon. Good afternoon also to you, ma'am. Okay, roll na ta. Okay, we're all set na. Go Rebels. Okay. And sa lahat po ng nanonood, again, we are one na gid karon from junior high school, senior high school, and of course, elementary. So, kini mauni ang paaralan of DepEd, Davao del Norte. Enjoy! Alternative Learning System
Trumpa, Aralan, Radio-Based Instruction at pinamuno sa Isidro Davao del Norte. The new structured style of education was launched last July 2, 2011. This ignites our out-of-school youth to enroll in ALS program because they consider this initiative as something new and unique mode of delivery. Mayong buntag na natong tanan. Mga kaigsunan ko o mga learners, tingin sa barangay Pinamuno. Ani ang staff ang Every Monday, Wednesday, and Friday at 6 o'clock in the morning, the ALS implementer air the lessons. Nag-uluman. Droga. Salot sa lipunan. The learners can listen the lesson while in the farm. Even when they are at home doing household chores and feeding their animals. Lahat ng mga karapatan ng lalaki ay ganun din ang kanyang pagkakang legal kapag naghiwalay. Tulong pa? Baka ng pamilya? Tagal-tagal ko na rin pinag-iisip ko ng sinabi mo. Doing laundry while learning. Hindi ko alam ang nangyayari sa inyo. Ha? The whole community can benefit this program, especially nowadays that we are facing in the new normal. Isang pang-kaisipang problema ang lumaraganap sa paggamit ng bawal na gamot. Napatunayan na hindi lamang mga kabataan ang gumagamit ito, kundi maging ang mga malitan na rin, mayaman ang makilang. Halos araw-araw ang nababasa natin sa mga dyaryo o naririnig sa radyo telebisyon ang mga balitang may kaugnayan sa paggamit ng bawal na gamot. Ito naglalarawan mga kalilaring kampanito upang disunan sila ng mga pagmumultuhan ng sisip. Pero ano nga ba ang droga? Ang droga ay isang uri ng substansiyang kemikal na nakakapekto sa tao. Ang epekto nito ay maaaring sa pisikal, emosyonal o mental na kahalangan ng tao. Nagiging mapangalib ang droga kapag ito'y pinaabuso o ginagamit ng labis doon sa itinakda ng doktor. Kapag nagkagal
face-to-face learning with social distancing, proper hand washing, and wearing face masks in every Friday. Yan. So those are our different learning modalities. Aside from the learning management system na online po, we have modular, we have offline, at kahit sa ating district, we have the radio-based instruction from Luna National High School 105.5 FM, the Access Student Community Radio. So mo lang tagline, Access FM, the Access Student Community Radio. And of course, ang ato pong mga taga-division personnel nag-adto pud sila ron sa Talaingod district sa giingon ako nga gi-set up nila Sir Alan nga kadtong radio po sa Santo Niño National High School. Ang tawag nila is Sibia Aralan. Ganon. So at this moment, I will be joined by our dearest school heads and of course our public schools district supervisor, Ma'am Sara Pasyon Cubar, for our open forum. So this is high time, mga ma'am and sir, that you will post your questions and will be answered with the knowledge and wisdom of our PSDS and our school heads. Yan. Especially on the learning modalities. Good afternoon once again, Sir Bayani. Thank you so much for facilitating the session for this afternoon's activity and the presentation of the different modalities, and examples for that. Thank you so much. And I would like also to say thank you to the school heads now with us for this open forum. I know there are lots of questions that our teachers and participants are now posting relative to the presentation that was being presented by Sir Bayani Guton. So we will be happy and we will be trying our best to answer whatever questions that you have posted as long as kaya namo nga matubag. Kung dili namo kaya nga matubag, ato ipatubag kang Sir Apollo Beltran. Tama. Yes. Tama kayo mga ma'am and sir because hello again, Ma'am Sara and our school heads. That is very right because our first question is related yun sa RBI by Sir Glenn Timbal. Sir, sa radio-based instruction, if naatay radio station or studio, if magamit og frequency, needed pa ba nga moadto ta sa NTC or the National Telecommunications Commission for the permit of our frequency or libre na? Unsa man ang mga pamaagi kay pasig mag-ingani po si Sir Glenn. Sige sir, kay murag naaman mo radio RBI gid sa Luna National po sir. Oh, si Sir Apollo Beltran lagi kita tong patubay no. Kay siya mga anak karon, magkakaroon Sir Apollo, enlighten us. Yatag ni ibang. Sir
Yes, good afternoon sa tanan. Good afternoon, Ma'am Sarah. Murag murag sa ako ni padulong ning pangutana, Sir Yani. Actually, ang radio station sa tunan ni siya sa nako. Pero ang question ni Sir Timbal, mogamit og to state permit for our frequency or na. Sa ruhan, maayo man jud pag permit no. Kanang na kay pangayo ag permit kay ang atong registration na pwede na di kuha ag para kaning amuan siya sa community radio nga commercial radio nga sila bayad per niya. Hello, sir. Excuse me, sir. Excuse me po, sir. Murag Kung nagpilit-pilit. income yun ang registration, pinaag source. Sir Yani, murag pabalhinon ako kuan. Okay. Putol-putol daw, sir. Naklaro na. Yes, sir. Kana, klaro na, sir. Continuous na po. Istorya? Klaro na. Yes, klaro na, sir. Okay. Pero ang gaina, sir, is putol-putol. Medyo dili na mo maklaro pa po, gaina. Ito, nilakaw na si sir. Sige, Sir Yani. Sige, atong isulod ang account ni Sir Rafi. Sir Rafi. Yan. Ayo kay silingan ra kay mi, sir. Kana, sir. Thank you, Sir Rap. Ako balikon tong tubag, Sir Hang, question ni Sir Glenn Timbal. Ang atong registration duha ka buok na tay. Yes, sir. Community radio, ang isa profit radio. Ang gitawag community radio, dili ni siya kinahanglan mokuha na daw og NTC permit, pero mas magyapon siguro nga mokuha og permit no. For sure kay wala may dautan. Ang community radio magserbisyo man ni sa katawhan. Mugo lang ni siya kanang maabtan nga sibya, sir. Mugo lang siya og kanang coverage. Unlike sa profit radio nga commercial man ni siya, mudawat man ni sila kanang ads, commercials nga may sponsor sa programa. So, siguro ato lang i-make sure nga ang atong community radio dili ta mo labag sa balaod, di ta mo gamit atong balaod sa profit radio kay napo ireklamo unya na masirado unya ang registration. So siguro kung nadyo gusto mo i-sponsor, ipaagi na nato ka ng Brigada Eskwela, sir. Brigada Eskwela Plus kay murag safe ta diha. Kay sa i-advertise na to ang ilahang kanang ilang products, ilang negosyo. So ana sir. So basta community station or radio, pwede na nga dili mo kuha o permit sa NTC. So ana sir. Thank you. Sir, Redugan, sir. Yes, sir. Alex? Go, Sir Alex. In one of the pronouncement of the Secretary Briones, ingon pa niya nga DepEd is coordinating or will be coordinating with NTC, National Telecommunications Company, and other stations para lang ma-realize ding radio broadcast. Isa sa mga modalities nga i-deliver ang atong instruction. So siguro with the initiative sa Luna Elementary School, Luna National High School, sa pagpatigayon ng community station in tie-up po sa private radio station
Salamat mo siguro kang Sir Roy, no? Roy Tolma actually is the owner of the station. Salamat to sa iya nga gi-facilitate po niya ni ang pagplaster sa radio. Diin ang DepEd na tabangan pinaagi sa pag-set up, pagtabang set up diha sa atong community, particularly sa Luna and other communities in Davao del Norte, particularly Kalaingon also. So nanig signal na sa atong central office. Nakadungog ko sa pronouncement ni Secretary Briones. Sir Alex, thank you so much for that, sir. And also, Sir Apollos Beltran, for that very informative responses po for the question on hand. Okay, so I hope it's okay na, Sir Glenn. Ma'am Roda and Sir Just, okay na po? Yes, Ma'am Roda. Ay, okay po, sir. Good afternoon po, especially to our PSDS. So I may just add some things regarding in what I have heard from one of the teleconferences with the school heads with our SDS. So our SDS have informed that she already visited the different radio stations in our locality in Davao del Norte and asked about the payment of the kung magpa-air o klase sa radio stations. But according to her information, it would cost us a parang amount which is not pleasing. So parang medyo with radio-based instruction sa DAVNOR, medyo borag dili pa kaayo klaro ang statement ni Ma'am D, pero ato nga time niingon siya nga maybe we can with the modular learning modality, printed learning modality modules. So far from the information that I had heard from one of the teleconferences with Ma'am D, kasi she tried already to ask our private radio stations in DAVNOR. Okay, yun lang po siguro yung ma-add ko, Sir Yani. Thank you po. Yes, block time, may block time. Yes, sir. Kasi lahat ng subjects. Oo. Lahat ng subjects. Ginatap sa central office ang atong mga government radio stations and TV stations for this purpose. Para malibre mga government radio and television stations. Okay, sir. Ma'am, thank you for that. Sir Just? Yes, sir? Okay na ko. Okay, sir. Ma'am Sarah. Hello, ma'am. Yes, Okay, mo out sa si sir. Sige. Okay. So according to the responses, siguro kung community radio, wala pa daw siya bayad pero wala siya katong sa ingon ni Sir Apollos nga non-profit siya o dili pud siya mo generate og profit. So community and ang iyang scope, ang maabot niya is within the barangay or within the barrio lang pod. Pero according to Sir Alex and Ma'am Roda, kuan pa naanay siya permit or ginapamagihan na sa tong gobyerno nga materialize na gyud nga modako ang scope, pero as of the moment according to Ma'am Roda medyo hapdos pa ang price, Ma'am Roda, no, kung sakaling mokuha gitag license. Mo si Ma'am D murag ang iyang response is to resort to modules, tama ba to ma'am nga pagka kuan ako sa imong response? Okay. Pero congratulations kayo to the initiative of Luna National kay naagyoy nagit sila RBI or radio-based instruction. Yes. Although pero maabot na sa mga kabataan madungga na. Ma'am Sara? On that premise then, Sir Bayani, more or less, naanapod sigurihin mo ang atong DepEd Central Office because that's one of the modalities man then that is being pronounced. Yeah, that is being pronounced by the Central Office that could be used, no?
So most probably there will be assistance in procuring or getting all the necessary documents for that. As long as it's a non-profit station, siguro dili ta mag initiate ng funding for that or mag ano ng income for that. Siguro at this time dili siguro necessary gyud na because we will just be using that as part of the blended learning modalities that we are going to use, no? So let's just wait and see because that's not within our hands, man. As long as we are just encouraged by the central office to organize. Ganun lang. So let's organize, let's put up, and then let's just see what will happen next. Yes. Di lang ta Thank you so much, mag-preempt Ma'am dahil. Sarah. Okay, ma'am. So, and that's what Luna National High School has done. Nga nag-organize o nag-set up na gid sila. Thank you so much for that, mga ma'am and sir. Congrats. Other questions? Teacher, question. Next question is from Ma'am Elizabeth Claro. Ano po ang dapat gawin ng guro kapag na-retrieve niya sa module or activity sheet, hindi sinagutan ng bata kasi hindi marunong sumagot ang mga magulang kasi no read, no write. Yan. Okay. Di ba 2 weeks ago, we were asked to submit list of parents or learners who have no one in the family that could assist them. Like ang ilang mga parents are illiterate parents, walay mga magulang po na pwede makatabang sa ilaha. We were asked to submit that. Why is it that we were asked to submit that? Because there is a plan that for those families na there is really no one that could assist the learners, the local government or the barangay functionaries will initiate on hiring para teachers para na mo assist sa atong mga kabataan. And these para teachers will also come from within the locality din. I-hire sila sa ato ang LGU or sa barangay, function sa barangay level para maka-assist sa mga bata na walay makatabang sa ilang sa pamilya. So, in that case siguro, seldom na gid kayo or more or less murag di gid mahitabo na mauli ang mga modules na wala joy mahimo ang mga bata o dili masubagan sa mga bata. But if ever na situations like that will happen, it's up now to the teacher to look into what is the situation of that child. Why is it na they were not able to answer the modules? Why is it that they were not able to comply with the requirements on the modules? With that, find the problem and then find a necessary solution for that. Kasi we could not allow na we will just leave that child as is. Dili na siya pwede. So we will find a way talaga to assist. Why is it that it happened like that? So with that, let us also look for the solution. Ganon. Yes, thank you so much, Ma'am Sarah. To our school heads po. Sir Alex, Ma'am Rota. Yes, ma'am. I agree. I agree with you po, Ma'am Sarah. With that, para teachers or parang sila yung mag-help sa mga families na magsagot ng mga modules. If ever yung mga parents nila ay hindi marunong magsagot. So hopefully, ma-realize na siya and we don't know yet kung saan kukunin yung funding for the honorarium for that para teachers po. So, huwag na muna natin problemahin. Walang funding. It's voluntary. Ay, voluntary pala yun, sir? Voluntary. Okay. So, yun. For example, mga college graduate where you can tap. So, pwede sila o mag-volunteer sila
atong encourage ko mag-volunteer to help those who cannot make it, mga pamilya, mga bata nga dili makabalong ubasa para matabangan sila. Okay. So, voluntary. So, Voluntary. ang tanong kung sino ang mag-volunteer. Okay na. So the school and the whole community should initiate effort to look for para tutors. Yes. For para tutors. In case po dili na nauli ang module na walay answer, well, natubag mo to tahan, Ma'am Sara, it's now the responsibility also of the teacher and the school in general, including the school head, to find out what transpired ganun wala na ansiran tong activity, no? So, magtinabangay ang administration and the teacher and also in coordination with the community para lang matagaan jud og ma-address, no, kanang particular nga challenges sa paghatag sa instruction sa atong mga kabataan. Yan, thank you so much Sir Alex, Ma'am Roda, Ma'am Sara, habang ginaset up pa sa dito si Sir Apollos. Yes, mauto siya daw ang yes sir. Okay, sir. So mauto siya ang kuan pamaagi di ay. We have or the department has collected list of those nga no read no write yun yung mga ginikanan kay hatagan og katong mga tutors or para teachers, and it is up to the community po di ay gyud. Yes, partnership yun sa between the parents and the teachers and the community. Kay matingala man basig wala natubag, i-follow up yun sa teachers and of the school head. Thank you Sir Alex, Ma'am Roda, Yes, sir. Sarah. Napabatay mga question diha, Ma'am and Sir? Any more questions from our participants to clear the cobwebs? Para hawanan ang lawa-lawa to clear the cobwebs. Hawanan ka ng lawa-lawa para pagsugod sa August 24, limpyo na tanan. Yes, ma'am. Nabrigadahan na. Hantod nga wala pa'y... yes ma'am. Mao. Pangutan Sige. mo. Kay no questions found. Tao dring manubagay. Maing tao jud. Napa mga tao manubagay. Tapos talaingo dis Ma'am Sara ba? Gani, ma'am. Power kaayo. Shifting. Sige lang. Yan na service to the people man daw. Labaw, nag-service to the husband, no? Sige, so until now, yes ma'am, no questions found. Thank you so much to our PSDS. Can we create a question? Basig na isa sa ato ang mga faculty din na karon maka-create ng question so that we can discuss it a little further. Sige. Sir yan, Ma'am Sir. Sir yan, karon pa na ko na-realize nga sa tanan nga modalities, murag na ang module jud, ang self-learning modules, bisan pa og kanang radio-based, television, and other modalities, gyapon tagaan gyapon nato sila og mga self-learning activities, mga modules gyapon. So nagdubli, no? Dubli. Dito mo sila mo answer po sa module sa namay activity. Bisan pa og sa TV ni pagi sa TV o radio, ang school gyapon magpadala gyapon og mga modules ngadto sa mga kabataan. So kaya nga sir Alex, there is that blended modality kasi yes, it's not only one modality that will suffice, whether it be radio based naman from paaralan, whether it be nag-online ka, yung sabi ni Sir Aya, bayani na asynchronous and synchronous, and all.
until there is a modular on that. Kasi yun talaga, modular talaga ang baseline. Maski sa ADM kasi yan eh. Sa ADM din yan naka-pattern. Alternative delivery. May follow-up yun. Yeah. Kasi yun siya. Yeah. It's a pattern na if you are going to analyze it deeper, di pattern this on the alternative learning system. Sa ALS na siya naka-pattern. Sa ADM, sa ALS, though na ganito face-to-face, no? Pero modular pa din. And then, andun pa din yung trumparalan. So, different, blended. Blended talaga ang ano ngayon. The trend for the new normal is a blended modality. Hindi lang siya ro di makuha sa bata, napay trumpa, napay module. Napay module. Yes, sir. Napay mamag papa mo answer. May tawag pag yun. May text pag yun. Pag dili makaya ng bata, na kalibog ang bata, they are going to text the teacher and the teacher will call the child. Explain sa iya ha. Explain further. So you see, that's how the life of the teacher will be comes August 24 and onwards. Dili sa yun ang delivery of learning. Yes. Yeah. But we have to face it. We are in the new normal. Yes, ma'am. Yes, thank you for that, Sir Alex, Ma'am Sarah. Okay, halimbawa sa radio, na-question dito nga solve this one or identify. Paano po natin makukuha yung responses nila? So yun, through the modules. Yung ubanan siya og ubanan gid siya og module kay dito man ibutang sa bata yung mga answer sa ano pag-identify, pag-solve. Yeah, kung i-text lang siya or kuan. Pati sa TV mga ma'am and sir, di man pareho sa dura nga nakita na ba ninyo ni may bisag klaro na ko kayo mutubag kung bata nakita na. Pero para makuha gid ang response, nice realization dito siya sir nga kuan gid siya lagi sabay nga module tanan lagi sabay module. Yes ma'am. Yes ma'am. Napo ko nakita ka ganina ba? I would like also to share this. One of the the return demonstration teaching ng di si kaganina. Nagamit siya nalingaw ko kay kasi what he did was that using the YouTube as the platform niya. And then may mga PowerPoint presentation siya na i-show through the YouTube channel. And then ngayon what will happen is for the learner to answer, the learner will write the answer on a piece of paper. And then what the learner will do is i-show na niya sa camera like that. Share na niya sa camera like that. Oh, this is my answer, sir. Ganon. Ganyan. Ano iyang style ka ganina. So, then sabi ko na, that's also one good thing. One good thing din siya. Sharing din. Pwede po na siya sa Messenger. Post ng question. Then that child will answer. Ganon. Tapos i-send niya sa teacher. Whatever process, whatever strategy that we can come up, as long as at the end of the day, we were able to deliver knowledge to our learners. Yun, daghan kayo, innovative kayong mga maestra. Daghan kayo innovative ng mga maestra. Yes, ma'am. During synchronous learning, tama to siya, nindot to siya pamaagi nga na-question, pwede pakita or i-send sa group chat or sa messenger or pwede po siya asynchronous, i-upload lang nila sa LMS ang ilang response. So murag ang pinakatipid ani sa papel, ang online kay pwede ra man nila i-upload sa LMS ana. Samantalang kung radio, tama to sir gyud nga sabayan pud siya og module. Kung TV, sabayan gyud po siya module kay dito man sila mag-answer. Pero sa online, pwede na mo answer mo, type na lang siya online. So murag nindot pod ang online kay mag-type na lang ang bata siya answer dito. Yes sir. Internet na lang gyud Sir Alex. Oh, speaking of papers, here is a question from our environmental advocate gid ni si Ma'am Maricel Villanueva. Yes, environmentalist. Let me read the question. Na-consider na nila kung pila ka volume of trees ang madamage aning modular sir Yanni. No offense meant po, pero para sa Mother Earth, climate change is happening. Just saying lang po. And good afternoon. Good afternoon, Ma'am Maricel. Yes.
Any po mga ma'am and sir? Let us allow one environmentalist then to answer that. Let's give it to Ma'am Roda Rosete Environment to answer that. advocate. Environment advocate. Hello, Ma'am Maricel. So, thank you very much for that observation. So, really, you are an environmentalist. Parang agriculture major ito si Ma'am. Yes, that's really the scenario siguro karon nga mga panahon kay burag volume of reams of bond papers ang atuag yung magamit for the modules of our students. Pero wala tayong maybe kung we would resort to blended na lang jud, both online and modular para ma-lessen ng kaunti yung ating printing of modules. But for the first and second quarter, siguro mag-observe sa ta, purely modular sa siguro yun ta, pero maybe ang uban ani magsugod nag-online, pero by the third and fourth quarter, if ever maogi hapon ni ato ang situation, siguro maka-combine na ta og online as well as modular. So blended na ta. So murag tama dyan yung observation, ma'am. Sa ako lang compute in our school, amo ang ma-spend nga reams of bond paper in 1 month is 250 reams. From grade 7 to senior high school nga subject. So, rough estimate lang yun po yun, ma'am. So, pila ka bulan nato na ingon ana tapi. Every school, how many schools in Davao? So, talagang maraming papel. Sayang naman yung burag daghan jug maputol nga kahoy ani. For that. Siguro Mananong yun na lang, lang ma'am. punta. Murag ana jud. Mananong na lang punta. Sir Apollo, Sir Alex. Thank you, Ma'am Roda. Thank you po, ma'am. Yes, sir. Yes, sir. Welcome po. Strive to learn really using the LMS Yes. as much possible. This is a good time na nga LMS is being introduced, online teaching is introduced, so as much possible we will make use of it, learn from this because sooner or later we will have an online teaching. Now, thank you for the concern sa atong environment, gikan kay Ma'am kinsa to. At the end of the day, daghang man tag papel magamit, pero basig natay mga initiative diha nga kaning atong mga modules na gipanggamit ato po ning i-recycle para makasave po ta basig na yung mga pamaagi ni at the end of the day. Yes, Sir Alex. Thank you for that, sir. Sir Apollos po. Sus, naunay jud ko sa tarian ni Sir Yani kaya ang nangutana ako ang kauban. Ang bata ko ani Sir Yani, mangutana na lang kog answer, no? Support na lang ko sa answer ni Sir Alex nga. O na siya i-strengthen ang LMS, ang online class kung magka-problema jud sa papel. Minana na lang jud ang pamaagi siguro ano. Kay kung mutanom tagkahoy karon kano sa pa na ma-harvest or mauna pa wala ang tubig kaysa harvest time sa mga tanom sa mga kahoy nga itanom. So inana na lang jud niya. Kung ganun ang problema sa Yani, malaki na ang problema. Kay mo apply na po diya ang law of supply and demand. Kung dagan ang kinahanglan, mahal na po ang papel. Base unya og tag pesos na isa ka panel sa papel, musamot na ka problema ato ang atong agency Department of Education, no? So inana may tabo Sir Alex, tama to yung mga idea nga. Siguro instead nga mananom tagkahoy karon kay bro di na jud kahabol ang atong government officials ipakusgan na atong internet kanang libre ang internet. Inana yun. Kay sa ubang mga municipality, sa ubang districts ganito Sir Alex, ang ilang LGU maoy nagpatukod og internet itong mga eskwelahan nga dili kay makakaya magtukod og kanang gitawag nga P2P gani. Kay walay mga linya. So kinahanglan ang P2P dili maabot sa PLDT sa Globe. Ilahang tauran og internet. Say for example sa
Municipality of Santo Tomas, inana ang plano sa ilang local government nga tauran nila og P2P ang mga eskwelahan. Sana Aron ma-address ang problem sa internet connection. Sana tanan. Sana all lagi, no? Sana all. Yes, Sir Apollos. Thank you so much for that, sir. Yes, Sir Alex. Wala sa Kapalong. Asog na. Wala pa yung plano, Sir Alex. So, pata ka dungog. Wala pa po. Ma'am Sarah. Good, Sir Apollos. Magbahay manggod ang taga-Patil, taga dito sa gupitan area, sir, ba kung pwede pong daghana ang tabangunon sa LGU sa Kapalong kay lagyo ra ba kaayo? Yeah. And then kasi because of this plan na i-open ang Langilan District, naka-focus jud ang ato ang dito, and aside from that, good gani para sa tuwa din sa baba because we can still use different modalities here. Ang pinaka-problema kayo dito karon nga wherein naka-focus ang atong LGU because kung mugamit ang modular, kinsay mo assist sa mga sa mga bata, nga pati mga almost all the parents, majority, na problema. And then, kung mag-radio instruction po na, untaon pag-reach sa signal dito, nga ultimo man gani signal sa cellphone, wala. And then, kalagyo po kayo, mag-iko-iko ra ng inyong din trumpa. Bila lang kabuok ang makadungog. So, yun. Those are different concerns na, in fact, as of now, there are some claimers na ginapasa na karon nakaabot na gani sa central office na requesting that on areas wherein, especially sa mga IT areas, they are requesting talaga for a face-to-face instruction. As long as the LGU could promise na these areas will be highly protected by the LGU kay para ma-quarantine jud ang mga areas aron nga di jud makasulod ang COVID on these areas. So kanon, and then napoy problema mo kamapana because ang most serve nga mga teachers definitely di po sila pwede magsigbaba-baba kay sila po basic sila magdala sa COVID sa mga areas kanon. So daghang manggawat ng mga concerns because of this pandemic that we are in now. So kung I'll quote what our superintendent has always been telling us, advising us, hinay-hinay lang ta, let's just face whatever problem nga atong ma-encounter one by one, hinay-hinay lang, di lang nato tibu-tibuon. Ganon. Yes, thank you, Ma'am Sarah. Tama ito, Sir Apollos, no? Kung magtanom taron, di man na mo kuan po dayon, magawas dayon. May magmunggos nga motungha dayon ito kadlaw. Di man na nga ang kahoy. So, tama, daghang gyud kay dapat i-consider according to Ma'am Sarah, daghang gyud kay dapat naon. Yes, ma'am. We have Ma'am Majeline Ikalina. Yes. Based on the video, ang teacher po ang nag-retrieve ng module. Napakarami pong nag-choose ng module. Lahat po ba yun ang teacher ang mag-retrieve o mas okay if ang parents na lang ang magsauli sa school? Yes. Okay. Ma'am Roda, yes ma'am? Okay, Ma'am Majeline. So, nagka-problema ka kung sino yung mag-retrieve ng module. Talaga, si teacher. Joke. Si teacher talaga. Depende yan sa ano ninyo, ma'am, sa scheme ninyo sa school. You are from Luna National High School. So, siguro may plano na si Sir Paul regarding Ana. So, mag-planning pa mo, Ana. But, I want to share our plans also. Regarding the distribution as well as retrieval of the modules. So, yung sa amin, ma'am, di-distribute namin yung modules by purok po. So, may mga naka-assign na 2 teacher bawat purok. Then, ngayon na week, yung scheme namin is may week na kami yung pupunta sa purok, may week din na ang parents ang pupunta sa school. So, like for Simong, there are 9 puroks. So, yung 5 groups, ngayon na week, sa purok sila pupunta. So, doon sila mag-distribute at saka mag-retrieve ng modules. Yung 4 na group, sa school lang.
So meaning yung mga parents ang pupunta sa school para dili kaayo daghan magtapo kung parents ang schedule gamay ra ang mato sa school unya at least mabahin pod ang responsibility pod sa parents makaadto pod sila maka-visit pod sila sa school ingon ana ma'am pulihanay so depende na siya nga scheme sa inyong school kung unsa inyong masabutan po Ma'am Jeline so siguro mayroon pa naapoy sila sir kung unsa pod ilahang preparation with Sir Alex and Sir Paul si Sir Paul kay inyong man siyang Wala ako yung sunod, head ani. okay mo man Eme. sakop Ambot imagine nakita man mo itong Lunes ani wa man po siya nanguhit ko pangutana. Joke lang. Actually nakasigot na mi ani about aning retrieval of distribution. Kanang ang every section, every year level sa Luna National High School na sila group chat. Pwede na sila mag-agree dito. Kay kung dili makaya sa teacher og distribute og retrieve kay sila bang pud mag-check no pag mag-distribute nila ma-facilitate pa nila pero sa retrieval kung nay mag-una-una or busy na jud kay sila sa checking mag-agree na lang sila kay kung bisa maghulat buta sa parents nga muuli sa module nya malangan ang imong trabaho so kani si teacher mangita na lang jud way nga mapadali aron mausa ang tanan ba nga ma-retrieve na tanan una mohatag og another module no so naman may group chat pangutan-on ninyo ang mga bata or ang parents kung kinsay mohatod ba ang parents sa eskwelahan or kinahanglan nga moadto ang teacher mag-agree lang pero nabalaka man gud si Ma'am Jeline kay sa gi-present nga video sa laing division ang teacher man gyud to nang nanuktok ng ayo hadlok siguro ni si Ma'am Jeline mapaakan og iro so diha na magamit ng ato mga hurim-hurim nga gipamana sa atong mga kaluluhan so hurim-hurim di na mapaakan og iro mga igusom ay na atong mga habak-habak Ma'am Jeline atong mga damon oy baguro ba ning kuan panganak baguro ang panganak hadlok ba sig mapaakan og iro sana na mag-agree na lang depende lang sa sitwasyon yes thank you so much Sir Apollos let us hear also from Sir Alex Redaniel maminaw kita ani mga ma'am sa Luna kay under puta ni Sir Alex kung sa style nato sa Luna elementary school malinga ma-enjoy ko basta si Apollos ba Apollos thank you kay nakakatawa ta ay ano lang yun ni Sir Alex lagi laban sa ito mga kauban so base sa Luna Elementary School po base sa gi-present nato nga itong sa learning continuity plan gani all schools na ato ipa-present sa atong by district no sa atong superintendent it was presented district wide base ato na mga skill because I was contemplating 2 months ago kung unsa kon jud ning kuan unsa himuon jud pag open sa klase on August 24 as much as possible akong gusto nga ang mga teachers will be staying in the school in as much as they will be checking the modules and still a lot of works to do so akong gusto nga diya sa among eskwelahan sa Luna Elementary School magpundo na lang ba di na kay mahago ang mga teachers so with this nakakam up ko isa ka ideya nga although wala pa na ako na wala pa rin ako na coordinate sa mga responsible people regarding this particular plan but actually initially nag-istorya namin ni Kapitan initial lang mga pero wala pa jud full na mga meeting ani in fact karon dato mag-attend ko unfortunately wala ko naka-attend karon sa meeting sa barangay tungod kay namang po ni atong activity so ang plano naman nga somebody from outside it could be parents a purok leader particularly atong
among tanahon strategically ang situation sa community. Kung diha sa isa ka purok kung daghan diha, so in the purok leader in coordination with the barangay captain, we will come for a meeting on this, na the purok leader or anybody from that purok will come to school and get all the modules and distribute to that particular purok, no? Kung pipila man ka purok na ang mga naa diha mga bata na nakapuyo, so we need also runners. Kung naa dito katong sa Panabo Panda Express ba to, we will have also from Luna Elementary School, somebody from outside, a purok leader or katong na assigned ba ni to do an errand to get and also to get the modules and also ihatod pud ang modules nga pagbalik ngadto sa eskwelahan. Kini distribute could be Friday pa lang i-distribute, then yung mauli na pagka Monday i-distribute, then pagka Friday ibalik para ma-check po sa teacher, and the same cycle maghatod niya magbalik na po og mga modules. So ang success ani, this will depend on the cooperation of the members of the community, with the barangay and also with the purok leaders and other individuals in the community. But at the end of the day, all these initiatives kani sa eskwelahan in tandem with the other individuals, the purok leaders and the barangay captain, mga barangay councilors, whom we are going to coordinate, no? So, dili nakasalalay, no, ang tanan. But then, the effort, nalagyan po yung effort ang mga teachers to make a follow-up on regarding the retrieval and distribution of modules. So, kung nikamutan siya nato, nga biyagi sa atong pagkinabangay, mga teachers sa Luna Elementary School, we can coordinate, we can tap mga ginikanan, mga leaders diya sa atong lugar sa Luna para mapatayon po, di po ta mahago kayo diya sa Luna Elementary School sa atong mga trabahon. Ana nga atong diya sa eskwelahan as part of our learning continuity plan. Yes, thank you so much, Sir Alex. Based on the yes, Ma'am Roda. Meron pa po ba? Okay po. Sir. I just want to share one of our experience here, sir, sa Simong, na one of the purok leader or parent from the community, niingon siya, sir, nga, ma'am, kay kanilagyan mong scheme, sir, nga maghatod, nga sila na ang magtudlo, kay mutaas mo jud ilang kilay, sir, ba, nga sila gyud ang mag-assist sa ilahang mga kabataan with the modules. So niya na siya nga, ma'am, kanang tunga ta sa inyong sweldo, ma'am. Gana na pinadunggan ngayon na nga mga feedback from the parents kay nag-uul jud sila, sir, nga unsaon daw nila pagtulog, daghan daw silang anak, unsaon daw nila pag-assist sila mga kabataan sa pag-answer sa module. So experience lang po na namo, sir, kay sa reading 8-week reading curriculum, ingunahan na naman nga scheme mga mo ang ginabuhat. So sa karon nga mga weeks still pagyud mi ga paminahuman sa implementation, sir, sa 8-week reading curriculum. So isa na sa moang na encounter nga feedback from the parents. Makigtunga daw sila sa wa katingog ang among teacher, sir. Mag ano pa to, mag process pa mi unsay among itubag sila. Yes, sir. Ito lang po, sir. Yani. Mga Sir Yani. Yes, Sir Apollo. Sir. Sir Yani, basin po dahil pwede ni akong nununaan nga idea. Karong panahon na, Sir Yani, di ba, allowed man ta mo hire og kanang utility security guard pang-adlaw, pang-gabi. Kunya kay kanang pang-adlaw may estudyante ng security. O man siya bantayan. Alam po ang mga maestra, Sir Yani, may bantayan o ang principal. So kani sila, hindi siguro ni magamit nga kato ganing mga hilit na estudyante niya, buntis ba dyan ng maestra, lisod niya maabot dito, kaning security guard, pwede siguro ni gasolinahan. Kayo, sir. Siguro na matod o Kayo. module. Nagisilduan man eh. Maglukto siya, sir. Perting daghana, tibuok. Dili po siguro, tanan ma'am Rod, dili po siguro nato ka ng bunogon lang nga.
itong mga dili possible nga mahatod sa bata asa maestra tungod kay nabuntis siya or na siya diferensya katong atong utility nga naka-assign sa adlaw security guard pwede na to siguro matap no nga mo deliver mo retrieve. Yes, kaayo. Thank you so much for that, Sir Apollo. So based on the responses of our school heads, no, makita gyud ang creativity ug angayan gyud atong mga ma'am ug sir nga sila mo dala gyud sa atoa kay kuan gyud nice to them the responses sila ma'am ug sir. Kanang kuan gyud kayo. Malimot ta pero realidad gyud siya. Tama gyud. The good thing yan is we will be helping one another, the community and everything. Kasi it's not only the school that will educate the child, it needs the community to educate the child, di ba? Mo na biya gyud na kanunay ang atong motto, di ba? We need the community to educate a child. So with that, definitely it's up now to the school and the leadership of the school to allow the parents. That's why we need the parent orientation na allow the parents to understand the rule of everyone, even the barangay functionaries, the barangay people, even we can even utilize even the religious groups na parang matabangan ta in this endeavor, because this is not only for DepEd, this is for the whole community. Yes, ma'am. Thank you so much, ma'am. And we teachers are very lucky to be under the leadership of these school heads nila Ma'am Roda, Sir Alex, Sir Apollos ug sa tanan nga wala diri nakasulod kay napuno naman ang room. Kay nindot kayo ang mga initiative, ang mga plans sa mga school heads ug dili gyud maposible pod kung wala ang suporta nato mga teachers and the community as well. So this is the time wherein the initiative and the creativity of the school heads and of the teachers will really be utilized, and the concerted efforts between the teachers, the school, and the community. So nice kay nga madunggan nato ang mga ideas pod sa atong mga school heads gyud kung sa mga pamaagi og I know napod ang mga wala lang gyud nakasulod na dire kay puno naman ang room, pero we are very lucky in Kapalong West District. I am 100% sure that we are very lucky to be under the leadership of these school heads. Naay kay Ma'am Roda nga naay grupo nga nabilin na magsuroy. Kay Sir Alex, lahi po ang style. Kay Sir Apollos, naapod niya ang guard ang pakuanon. Kaya di man bantayan ng maestra. So, kay Sir Alex is kay Sir Alex is lahi po nga pamaagi nga through cooperation sa purok leaders. Tama gyud kayo sa sir. Kay di po madala gyud sa mga teachers po tanan. Ang sa video is sa ako lang una personal, very ideal nga ihatod niya kung isa ra yung bata 5, pero kung 40 ka bata 50 dili na gyud to makaya pod. Nga mo abot diri sa next question mga ma'am and sir. Thank you gyud kayo ana. Next question is this one, kung sakaling maghatod. Sir, regarding sa distribution of modules, sabi kanina merong panda-team na maghatid sa mga bahay. Ask ko lang, meron po bang transportation allowance? Thank you for that. Murag, kang Sir Apollos, ragid yapon ni nga teacher. Nagsunod ang Sir Paul, ikaw na mauna. Tubaga na, sir. Mabras kina ko mga sakop. Tubaga na, Sir Paul. Ikaw dito ba? Unang-una, ma'am, murag di man po na ma-realize, no? Kaya man tayo panda diri. O pa man nauso, no? Wala pa man nauso. Wala pa man siguro available sa ato ang locality, sa ato ang kuan. Kanay na magbayad man jud siguro ta ana kay para siguro ang mga free to go kanang unsa pa nang uban diha, mga pambato, mga GRS. Kung naatay private kuan na sila, private company, magbayad man jud ta ana. So diha na magamit pud ang kabright sa principal kung unsaon niya pagbayad asa sa mitag paagi, no. Magamit na jud mo ka bright, sir. Gamit na jud lang. On that line, Sir Apollos, on that yes, line, ma'am. Ma'am Agme, we can utilize the MOE for that. Kasi meron man tayong allowance, no, for mobilization allowance, no. Meron man yan siya. Pwede man na nato siya na ma-charge sa MOE. But
daghan na to makita na pamaagi. Like for instance, mula man tayo panda for delivery, why not just utilize the mga kanaganing cab driver? Daghan man mga single motor drivers din ha, no? O sila di ay ang sila di ay ang tuhulan ni Sir Apollo Beltrano nga mag-deliver. O sir, adto mo dito sa Puro 4, morning una ni i-deliver ni dito karon ana o. Charo isa kalibutan sa Luna, Barangay Luna, isa na nakalibutan sa ato ang mga or ang ato ang mga PTA. In fact, ang mga PTA nato, they are very, very much willing to to support the programs of DepEd. So, ang atong himunan na utilize na to ato ang mga PTA official. Kasi panalitan sa Luna, si Kapitan Bildua, ato ng pamuturon, pasinggil moturon nato na siya, maghatod og mga module sa mga balay-balay. Mag-auto na That's mag-auto. partnership. That's partnership, di ba? Oh, ganun lang. So, as long as it should not be coming from the pocket of our teachers. Yun lang yun talaga. The empathy. Yan. Thank you so much, Ma'am Sara. Ma'am Roda, the question is, meron po ba daw transportation allowance kung sakaling meron pong tagahatid or team na maghatid? Yes, sir. Talaga. We can extract that from our MOOE. So, allowance for the teachers. Travel allowance po. Pwede yan, sir. Basta meron lang travel order at saka certificate of appearance kung saan sila naghatid. Oo, doon sa Purok. Pwede doon sa Purok functionary. Bisag kinsa dito. Maano siya, sir? Ma-reimburse po yung travel allowance nila. Thank you so much, Ma'am Roda. Yes, Yes, Ma'am sir. Rod. Yes, yes, sir. sir. Apollos po. Yes, kay na may allowed man ang teacher mag-claim og travel allowance. Siguro dili ingon nga kada adlaw na siya palakon. Kaya aron kada adlaw siya na allowance. Oh. Siya nag-bunch ba? Dili po siguro sir. Dili Klaro po. na nato nga in bunch kay isa ka adlaw kung natay 30 ka maestra, kada adlaw 30 ka buk ang manglupad kay mo hatod og kuan. Sa isaw nila ba? 5 ka estudyante karong adlaw, 5 na pud ugma. Di mahurot ang atong MOE. Ang sistema siguro ana in bunch ang paghatod. Yes, yes, Ang sir. principal, Yes muna po. trabaho sa principal nga mag-control sa travel order kung right ba siya sir. nga mo-deliver og module. Yes. Yes, ma'am. Sir, Yes, ma'am. to everyone. That's why sa travel order palandaan, authority to travel palandaan, na dito naka-stipulated na how many households, how many learners ang dapat i-deliver ani o asa dapat ang mga locations of these learners. The most important thing is the school should have a control on the location of every learner. Kaya para mahibaluan dito na kini kaya ang attitude pila ka book learners, what are the grade levels of this learners and what modules should be delivered in these learners, in this group of learners, para maiwasan ang mahitabo nga di malang ka buka madeliveran unya mo charge dayon ng travel order nga 1,200 pwedeng haya-haya Pilipinas kung mahal, no? So yun ang kanon din ha, naka-identified na siya daan, specified na daan na. And this group of learners, dili lang kay kuan man gud ma'am kanang sityo din ha. 5 man lang gud kabuk ang grade 1. O nganong grade 1 lang man ang deliveran. Kung naay 5 ka grade 1 din ang sityo, pila kabuk ang grade 2 din ha, pila kabuk ang grade 3, pila ang grade 4, grade 5, grade 6, pila ka hantod sa grade 12. So, yun sige, mag-deliver og 5 ka module sa grade 1, mo deliver og kinder nga module, duha lang ka buok, mo deliver og kuan sa grade 1 na. O di yun, isang una siya, isang lakawan lang na siya. So, ganun, para nga we will not deplete our resources. Yan. Thank you so much, Ma'am Sara. So it is clear nga pwede. Yes, Sir Alex. That's part of the strategic plan before the opening of classes on August 24. Yes, we have to map out where our learners situated in the barangay.
So once kumbaga sa amo ang learning continuity plan, kami isa ni ka grupo, nag-group identified ba grupo na imatod diri, another group na apod diri para dali lang ang paghatod o pagkuha sa modules. Ana ma'am. Imo pag section eh. So, paano yung bati ko? So, yun. Sir Yes, so Bayan, yes ma'am. So it was clear nga pwede gid ay siya ma-charge basta siguroon lang pod nga rational pod ang pagka-charge. Yes, rational na putay kuan nga kung mag-travel, maghatod ato kana pong ma-cover pod ang large number of learners. So it was clear nga it can be charged to MOOE. Thank you so much for that, Ma'am Fe. Kay basig daghan pog teachers nga nagpangutana. So kung kinsa pa na question, nindot kay ni nga opportunity kay siguro katong mga pangutana na apod sa atoa, ma-answer gyud. Ito ma'am, ito sir. Another question is from Sir Ronelio. May allowance pa din po ba ma'am and sir? Kahit malapit lang ang bahay namin sa aming mga estudyante. Mga 2 to 3 kilometers lang po ang distansya. Thank you po. Referring to travel ni Sir Ronelio, no? Travel allowance, may allowance pa rin ba kahit malapit lang ang bahay sa aming mga estudyante? 2 to 3 kilometers lang ang distansya. Thank you po. Yes, ma'am. Definitely none. Kung malapit lang. Yes, kay murag sa to liquidation murag naman ay tariff sir no? As yes Sir Alex. Yes. We consider the distance but sa ganitong na medyo malapit lang as professional teachers we will not look into what amount we can get always. In education, investment is a service is a part of our investment. So kung makahatag ta sa atong sarili time to deliver a particular service, so much better without expecting a return. But then in a way that kanang effort nga paghatod o pagkuha sa mga modules kung kinahanglan na og layo-layo, kung layo-layo man ganing kung natong nahisgutan kinahanglan mohatag tag allowance pod. Pero kung doon lang dili lang po siguro, otherwise siguro ang uban po mo take advantage, ako mo volunteer ko ako mohatod para makakuha og allowance. It's not a good practice. But then we know that our teachers are having that service oriented mind, no? So there is always that spirit of voluntarism at in the spirit of bayanihan, we will be able to do all these things during this pandemic time. Yes, Sir Alex. Thank you so much for that, sir. Sir Apollos yani po. Yes, Nako sir. idugang sir. Yes, sir. Ang kanang pag-claim og allowance, naman po na siya requirements sir no kay naman tayo mga required kilometer radius in kilometer na computation kung pilay allowance ana. Nya so kanang 2 to 3 kilometers dool ra kaayo nya makabalik lang siya dayon. Pwede na ito ma-compute ana sir ang iyahang travel expense lang kung unsay mode of transportation nga gigamit. Sa kanya tricycle tagpila ang pliti. I-computeon mo na sir, computeon na sa ADAS kung pila iyang nagasto back and forth. So mo to i-refund sa iya kay duol raman. Thank you so much. Day. Opo, Sir Apollos. Thanks for that, sir. Ma'am Roda. I agree with the answers of Sir Paul as well as Sir Alex, Sir Yani. Okay na po 'yon. Okay, ma'am. Okay Thank na you so po. much. So for that, in that distance, murag naaman tay taripa na ma'am and sir, tama ba tong term nga akong gigamit? So kung duol ra kaayo murag dili na siya covered or katong kay Sir Apollos nga ang kuan katong naay part pero kung duol ra gyud kaayo murag wala na siya, di na siya covered. By Sir Alex, as teachers, we should not ask what we can do for our
country. What our country can do for us, or what DepEd can do for us, but what we can do for DepEd. Murag ana gitong answer ni Sir Alex pod kung unsay matabang po nato sa department. Sige, thank you so much for that, sir. Mga sir and ma'am, any other concerns po and questions? According to Ma'am Joanne Gundaya sa mga feeding coordinator, murag duha na jud among bitbiton, modules ug foods para sa atong mga beneficiaries. Good afternoon. Yes. Bilang food sa mga bata. Di ba murag na program na ani mga sir at ma'am? Yes, it's the taking charge by the barangay na. Nanatay, especially with the ganyan yung BLT kitchen. It's taken charge by the barangay na. There are already functionaries who are taking charge of that. Dili na necessary siguro nga ang mga maestra magbit-bit. And then, during these times of the pandemic, ang atong mga bata na stay at home naman na sila. Di naman na nagkiat-kiat. So mahitabuan na, dili na sila mga malnourished. Kaya mati naman kung ginikanan. Hopefully. Kung pa pagkamaluris na nambok maganing maestro na ras balay yan. Kung nang lingi ng mga dagway. Regarding sa feeding gayan, ma'am? Yes, sir. Yes, sir. With regard sa feeding, natay 60 days ba ito nga milk ipanghatag? Pero ang scheme ani nakakuha na nakalatad na nga ang maay mo hatod, no? Ay mo hatod ani paingon ngadto sa tagsa-tagsa ka mahingkungdan. So dili na mabala ka ato mga teachers, dili na kamo ang mo personally magdala ngadto sa tagsa-tagsa ka mga identified wasted and severely wasted. Nanay na ma-assign ani nga magdala. This is in coordination sa atong mga DLGU sa atong barangay. Wow, thank you so much for that info, Sir Alex. So nakuhaan na to nga worry sa mga feeding coordinators. Sige, kung napatay mga question, pwede pa gyud kay mas mahawanan ug mawala na gyud ang mga kahasol, kalibog ug unsa pa nga mga doubts nga nasa tong una-una mga ma'am and sir. By Ma'am Maricel, our environmentalist advocate. Salamat sa tubag mga ma'am and sir. Lisod manggud pod unya natamangandam kung magsige nagbaha kay wala na mga kahoy po. So mao tong response sa atong mga ma'am sa atong mga school heads nga murag advantageous gyud labi na kay Sir Alex, advantageous gyud nga online learning na gyud daw ato ang pamaagi kay ngano internet na lay kinahanglan unya dili na magsigig print, dili sigig cut og kahoy. Yes, so isa gyud ni sa mga concern nga sakit siya pero realidad. It hurts to know this reality pero mao gyud mahitabo gyud mga ma'am and sir. So we are very lucky. Kinahanglan mo una gyud tanan ng LMS, muning kamot na gyud para di mahurot ang kahoy. Correct. Yeah, ma'am. As repeatedly mentioned by Sir Alex, the government, especially the central office, nagyo mga thrust to kuan gyud kini atong wifi, atong mga internet in public places. Dira gyud ta padulong gyud. Dira gyud padulong. So, we are very lucky sa Kapalong West kay naata sa patag. I'm not saying nga dili lucky ang dito sa Bukid. They are also lucky at their own kuan po at their own way. Pero sa tuwa in terms sa online, we are very lucky kay murag medyo accessible or medyo possible na gyud sa tuwa. Sa ilaha siguro na mga pamaagi sa masagi-share ni Ma'am Sara nga they are applying for face-to-face pero naay mga guidelines o protocols nga sundon. Kay lisod kayo ang trumpa or ang module nga ipanghatod dito or pangkuhaon nga lagyo kayo ang mga balay niya. Grabig distansya sa sunod nga silingan. So ingana. So sa to sa Kapalong West na naman ta na ang atong locality, atong geographical location okay na. Kinila atong internet atong problema nga magwala-wala pero dako og chance nga diha gid siguro ta mapadulong mga ma'am and sir. Another one is from Ma'am Hercely. Thank you so much yun kay very interactive ato ang discussion rong hapon in connection to Sir Ronelio po. Mag-apply gihapon og travel order ma'am or sir according to Ma'am Hercely po. Very, very, very much. Yes, kay appeal siya sa attachment in the liquidation. Mao na klaro gid. Aside from that, it will protect the protection. Somebody. Yes. It will protect somebody. Kung nasa task, during office hours, nasa task, necessary good na nasa travel order. Yes, no matter Sir, what the yani, distance is. Yes, sir. Apollos po. Yes, sir. Sir, yan reminder lang jud sa kanang mo travel. Dapat
mo adto sa jud sa station mo report kay magkuha og travel una mo hatod dili kay mahapit-hapit sa og panghatod una mo adto sa eskwelahan. Yes, very much. Time in sa jud. Time in. Yes. Otherwise, kani parang po ni sa protection sa akong tanan, particularly sa mga teachers, kay if something happens, no, something happens along the way in the distribution of the modules, kung wala siya travel order, ang teacher cannot maglisod tag-hatag ang DepEd can hardly give sa tawagan ni benefits in case for example accident. Kung saan nimo pagka-claim ng benepisyo, for example kanang rehabilitation, unsa pa bang mga benepisyo makuha kung gitay ma-aksidente ang usa ka teacher kung wala siya travel order. So kinahanglan kompleto ang papeles na before siya mogawa sa eskwelahan. Yan. So I hope, thank you so much Sir Alex sa lahat po na responses ninyo. I hope na clear na po regarding on that matter kung kailangan og travel order. The answer is absolutely yes. For protection and for attachment in case of claims in the MOOE. Thank you so much. Any other questions po? Regarding the recycling of paper, pwede man po ma-recycle ang papel, sir, ma'am. Mauna siguro ng papel nga lagom-lagom ang color. Katunang sa kuan, problema sa papel nga paskang daghana ang mahitabo niya. Newsprint. Yan. And according to Sir Ronelio, thank you Sir Alex, Sir Paul, Ma'am Rhoda. Yes sir and ma'am, I will deliver or send modules to my learners voluntarily. Wow. A teacher's heart talaga ang mayroon kay Sir Ronelio. Yan. Sige. So, any questions pa po or any comments or mga kalibog diha mga ma'am and sir kay nindot kayo ang dagan sa discussion nato karong hapuna. Okay, salamat po Sir Bayani for anchoring the program na to karong hapuna, and we were able to discuss matters which concerns the delivery of learning for our learners comes opening of classes on August. So it's a very good discussion actually. I hope our participants are listening, others administrators are also listening, and you can review what we are discussing here. What are the things that came out in this program, you can review it through our YouTube channel. O ganina bitaw, nagtanaw-tanaw ko sa mga nahitabo atong mga 2 days ago, 3 days ago, and nalingaw ko nga naguol. Nalingaw ko kay ang atong mga performance ko kayo. Naguol ko kay kantsawan ko sa akong mga anak kay lihukan daw ko kayo. Klaro kayo, amo tong nag-review ko sa YouTube channel akong gitan-aw tinuod jud sige kog istorya, sige kog lihok. Ang unsa man oy. Sige lang ingon akong apo nga kitan sakit ko kuno akong tiil nga daw sige daw ko. You can review the YouTube channel. So whatever mga na-skip nato na mga learnings Parang nawala po yung net ni Ma'am Sara. Yes. Yes, murag nawala gid si Ma'am. According to Ma'am Rosamon, yes, ma-minimize ang expenses ug time sa distribution ug retrieval kung himuon siya by purok. Mao po to ang yes, ni-agree si Ma'am atong sa amo apon sa Luna Elementary sa kay Sir Alex nga i-by purok or through purok leaders po ng pamaagi ni Sir. Sa amo ade ay dili si Sir, di man si Sir amo kaan. Amo ang tinabangay namo. Thank you for that. Ma'am Rhoda, kung napa ba tay mga final statements, words or words of inspiration para po sa ating mga listeners at this afternoon? Okay, I would like to congratulate everyone, to all the teachers of Kapalong West District, to all the participants for having this ika-4 na araw. So isang araw na lang. So sana walay biyaay hantod ugma
with our closing program. And I would like to take the opportunity to thank the TWG headed by our LMS hero, Sir Bayani Iskuton. So for making this webinar, district webinar, reality to our StreamYard personnel, Sir Alan Roy, headed by Sir Alan. And with the leadership of our public schools district supervisor, Ma'am Sara Kubar, thank you very much for the guidance, for the enthusiasm always push us, school heads. So kung gina-push mi school heads, ma-push po na mo mga teachers. So kung dili ingon ana ang imong attitude towards us, so maybe this endeavor would not be a reality. So daghan kaayong salamat, Ma'am Sara. To my colleagues, fellow school heads, thank you very much. And salamat pud kaayo sa opportunity nga niabot mi diri on screen. Murag maartista man mi anig pinadali-dali kay murag wa jud mi naanad. So first time nga mag-ingani ingon ani. So murag daghan kaay ko experiences ani mag-webinar. So StreamYard unsa di ay ni? Mao di ay ni ko no, Sir Bayani. So daghan kay mig nahikatunan. So yun lang po. Thank you very much. Yes, thank you so much, Ma'am Roda. Now let's hear from Sir Alexander Ridaniel. We are grateful of many things we have learned, and I know we will be learning a lot of things in this since we are going to finish this last week, last bukas, and we will be still learning a lot of things tomorrow. And with all those things that we learned, uh, we have to put that into practice. Now, online teaching is here. Uh, I would like to encourage everybody to really learn LMS and other online platforms because this is the best way so far as I think very soon we will be using online platform in delivery of instructions. So we will always have uh, this opportunity to learn, and we shall apply this coming August 24 and in the succeeding school years. I know we will be online very soon. So thank you for everyone. I'm very grateful to Ma'am Sara, to Sir Bayani, and to all the people working behind who made this particular uh, webinar a successful one. Yes, Sir Alex, thank you so much po for that. Now let us have Sir Apollos Beltran. Sir? Yes, thank you, Sir Bayani. Thank you, Ma'am Sara, for inviting me for this open forum. And thank you, teachers, for asking questions. I know that others are blessed. While I am with the group, I also learn a lot from my colleagues. So thank you so much and see you tomorrow. Thank you. Sir Apollos, thank you po very much. Yes, we have here Ma'am Sara Pasyon Kubar. Of course, Bayani, daghan kayong salamat. Thank you for spending your time and energy and also your talent to be with us because even if we could not see you personally, but through the different arrangements that you have done, the success of this 5 days webinar really speaks of your effort. So, salamat kayo, Sir Bayani. My my thanks also goes to the school heads, no, our partners, my partners, no, because you are really the backbone of the district. Kay without the support of the school heads, really pud nato makaya sa district ang ato ang mga different activities, including this webinar. In fact, dili sayo ng uban gani, nagpakasayo na lang sila, wala nag-follow talaga kung unsa ang sa ato ang training matrix. But for us in Kapalong West District, we really did our best para ma-maximize din nato ang learning from this. So with that,
I'm also humbled with the pronouncements of our school head, uh, giving their thanks sa ako. I'm also humbled with that. Ang ako alang matupitin nyo, trabaho lang jud, trabaho lang ta. And as much as we can do it, as much as we can afford to do it, let's just do it because this is not really for us personally. But definitely, this is for our learners, for the success of education. Yun. And I would like to continue na lang with the parent orientation for school kasi that is one of the program that we are set this afternoon. Now we will be planning for the parent orientation for school. I would like to ask our partners here who are around this afternoon, what recommendations could you do or could you give in which we could be successful? Kasi di man ta di man ta tapok ta itong mga parents through a face-to-face teacher assembly or what. Di man siya pwede. Can we utilize other modality also in conducting the parent orientation? Because as much as possible, importante kayo ang parent orientation. Yun po, I would like to ask the suggestions of the school heads who are around. Yes, Ma'am Sarah, murag mo una ko ani. Yes, sir. Actually, the National High School conducted already the parents orientation last week, ma'am. What we did is we were asked before by SDSD as to what strategy are we going to employ for us to conduct parents orientation. Our answer is we will conduct face-to-face provided we will follow the health protocols imposed by the IATF. So ang gibuhat na mo, Ma'am Sarah, ang panalitan na ay 60 ka parents sa isa ka year level, gibahin na mo tag 15 o tag 20 lang in a session sa morning. Panalitan sa grade 7, duha ka session, room 1 o room 2 niya, ang discussant mag-exchange sila after 1 hour. Sa hapon, the same way, 2 sections niya, mag-exchange sa po sila pagkahapon. So, ang naitabo, upat ka grupo sa mga parents ang nahatagan og orientation in a day. Yes, ma'am. Kunya, ang among foot bath, ang among alcohol, among hand wash, naadyo na ka-in charge dito sa gate. Kay patunubon dyan na mo among thermal scanner, follow dyan na mo ang protocol niya. Ipanglista, pagkuha ang number, inana mong gibuhat, ma'am. Mao to nga nahuman ra jud last week ang parents orientation. Okay. To, have you included have you included the mental health? Yes, ma'am. Gi-appeal na nako sa GC nako gikuan, gitagaan nako sila og kanang possible topics to be discussed in the meeting. Kaya nangutan naman sila og, sir, unsa may among i-appeal sa orientation? Appeal na ganit pod ang brigada eskwela among gi-discuss, ma'am. Okay, sige. For the other napoy mga teachers mga resourceful kaayo kay nagdala sila og kanang projector sa classroom. I-play jud nila ang katong mga modalities. Naghatag sila og example sa video as to the flow of online learning. Katong RBI, basta katong mga modalities, nag-show pud sila og video clips, gipakita sa parents nga inanang may tabo kay naamang ko'y mga parents mga dili kayo makasabot dayon sa discussion nga by words sila ilang madunggan. So nagdala sila og projector sa classroom, ang uban i-play nila sa TV kay na may mga TV ang classroom. Dito nila na discuss pag-ayo, napasabot pag-ayo ang teachers sa katong modalities. So ana, ma'am. That's a very good, that's commendable. Sige, sa uban, Ma'am Roda. Okay po, ma'am. Sa amin po, ma'am, sa Simong National High School, we have not yet conducted our parents orientation po, but we are planning to have it on the 2nd or 3rd week of August. So our plan is to have a recorded orientation, i-save namin sa flash drive. Then, meron kaming backup na flyers po, yung parang info material
while the flash drive attached to the speaker in every purok nga nagaran to siya, i-distribute po ang mga flyers or info material po. So, by purok, so the teachers were already grouped into 9. Tigdadalawa sila ma'am bawat purok. So yung requirement lang namin sa purok is dapat meron silang speaker kasi magdadala lang kami ng flash drive. Doon namin ipi-play yung parang information regarding the parents' orientation as well as the integration of the mental health for the parents po, ma'am. Yes, ma'am. Okay. That could also be good. We utilize also the community for that, no? So, hand in hand with the community, pwede din you can ask also the assistance from the barangay Yes po. para Yes, ma'am. sa ano, yes. Actually, ma'am, I have concern already lang ako, ang concern lang na ako sa inyo na anak is allowing our teachers together to go out to the community. How about the health protocol for that? Yes, ma'am. We observed the different health protocols required by the IATF. And already I have discussed this one with the barangay captain during the BDC. And I have already talked with the purok leaders, ma'am. So, nagkasinabot namin regarding anak, ma'am, kasi that is also the scheme that we have done with our 8-week reading curriculum. So, sinisave namin lahat ng activity sa reading modules, ma'am. Amo ang gi-turn into sa kaning audio, ma'am. Gi-save na mo sa flash drive. So inighatod na mo sa modules, ma'am, dili lang mi diretso nga mohatag sa modules, kundi paminaw pa mi sa mga parents kung unsay sulod atong sa activity sheets po. So parents amo ang ka-meet up sa purok, ma'am. In every purok, ang pinakadaghan lang number of parents nga naa sa isa ka purok, ma'am, is na ay 30, isa lang ka purok nga nagdaghan jud kaayo og number of parents. Pero with the other puroks, gagmay lang, ma'am. Yes po. Okay. So controlled audience yapon mo. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Sige, Sir Alex. Ma'am, wala pa mi naka-conduct o meeting sa mga parents. Supposedly karon ta nga semana pero na man yung activity, but definitely next week we will be conducting it by grade level po, ma'am. We will make use of our activity center katong bag-o ng mga gym. The gym can accommodate about 200 but we will not let the 200 individuals or parents madto sa gym. Amo lang ning hintay 200, 50%. It could be 100 100 is a big crowd already. 100 is a big or crowd already, Sir Alex. Dili na siya i-allow sa AATF. pero The biggest 75 crowd na gina-allow nila is 25 lang. pagkakaroon. Yeah. They are only allowing 20 to 25 in a group. So with that, amo na lang mo di by kuan na lang, ma'am, sa classroom. We will have the orientation in the form of a cluster by class sa classroom. We are still going to discuss this, how we are going to do this next week. Ang among palihimong nga meeting. Sa meeting, we will be presenting also katong mga psychosocial topics for parents, and also we will be discussing the Brigada Eskwela, yung brigadahan, how we are going to clean the school, prepare the school before August 24, and other things that we will be going to discuss, ma'am, next week during the meeting. Okay. That's good. And then may suggestion din ako na if ever na yung mga na dili gud pwede makaadto ang mga ginikanan or especially sa mga areas like sa Gabuyan nga na daghan na mga pipila nga mga positive sa COVID. So murag di gud i-allow ang groupings di gud mag-allow kasi sa Gabuyan alone 4 yata ang positive nila sa Gabuyan, barangay Gabuyan. So siguro I would also recommend na kung pwede we will have a soft copy, a USB drive, and then we will give it to the barangay
para sa barangay naman ngayon, ang barangay ngayon mag-facilitate for the sharing, no? In a small group sa mga ginikanan, the barangay could facilitate na, or maski kita, pwede tayo maka-facilitate na in a small group sa mga parents, just like sabi ni Ma'am Roda, they will just be listening sa discussions, no? Para, or sa orientation, sa laman ng orientation. Pwede din ganun. And then, pwede din, especially for the PTA, no? Yung parents, PTA officials pala. For the PTA officials, you organize your PTA officials na you can have a meeting with them through Google Meet or in a virtual meeting din. Pwede man kaayo na siya. You will have a virtual meeting with your PTA officials. It's just a matter of organizing them. Sa primero siguro, murag ano pa na sila, malanganin na sila. But later on, maanad na sila. This is a new normal situation already. We will be teaching them na to utilize also the virtual process of conducting meetings. So you can, from time to time, you can already talk with your PTA officials. And then the PTA officials naman ngayon could also assist us in the distribution of the, as Ma'am Roda has said, yung mga flyers natin, and then the soft copy of the orientation. Okay naman din na mag-call tayo ng meeting in the schools, but just a minimal number kasi we should not arouse the AATF kay basin kita hinunang memong mapasanginlan lisod na kaayo. So lang muli kay lang jud tang mo follow lang jud ta sa ilahang mga rules. More or less as much as possible before August 24 makandak na jud tanan ang parents orientation including the mental health. And I would suggest also na as much as possible, all teachers will be serious enough in participating for tomorrow's activity, the 5th day, because these are focused on the mental health issues. And parang maano na to siya. We can really fully understand what's happening around us. Kay sometimes manggod ka ng short of understanding, mo pud na ang makadala og failure sa organization. Ganon. Is there anything that we're going to talk about? Siguro the other school heads are listening right now. What we're discussing, this is for all of us, and also for the teachers to understand the different tasks that are in our hand, including the conduct of the parents' orientation. With that, our teachers who are listening right now, they can also assist us. Pwede siguro nga paggawas na sa mga parents ng ilang mga features na ilang mga sound system, isaksak nila ng atong USB, patukaron na nila, o paminaw mo din mga silingan. Maminaw, imbis nga mag-video key, o dire sa ta, maminaw sa ta ninyo dire. Like that, then everyone would be able to listen the things that we need to orient our So not necessarily na there will be discussions. Siguro the discussions will also will only comprise with the PTA officials. Ganon. Ma'am Sar. Yes, sir. Apo. Amo nang gi-open tong Google Drive sa self-learning modules. Katong ipasa kanina. Yes, ma'am, daghan og kulang. Oo. MTB yata eh. Dahil na naman tayo-identify na mo, natong sa MTB, natin sa Science 426. Yes, math. Daghan ang kulang. Daghan kulang, ma'am. Pero we can start na. We can start na sa reproduction. Wait na lang for those mga kakulangan. Pero as of now, we can already start on what's on hand. Diretso na for the reproduction. We can start na with the reproduction. As long as the most important thing that in come to August 24, na tayo ready na mga modules na pwede na itong ma-distribute sa itong mga learners. Ganun. Yes po. Okay. Okay. So what else? We're happy that we were able to discuss all of these things together,
Tama good Yes, na ma'am. daghang Thank you po. yes, sharing discuss Yes, discussing ma'am. things. Thank you din Okay. po sa opportunity to be here. Eliza, MC, sa to. Nato ang mga ano. Take rest na kayo. Ay, Okay. don't forget pala na to invite our mga clinic teachers tomorrow and the district nurse. She should be informed because she's part of the activities tomorrow for the mental health. Yes po. Okay. Thank you so much, ESDS Ma'am Sara Passion Kubar, as well as to Ma'am Roda, Sir Alex, Sir Apollos, and Sir Bayani Miniel Escoton. Salamat kaayo mga ma'am ug sir sa pagtubag sa mga Thank issues and you. concerns ato ang mga dear teacher participants regarding the different learning modalities as well as the parents orientation. Yes, Ma'am Bam. So what a productive afternoon, everyone. Thank you very much for your brilliant ideas that shared to our teacher participants. Embrace new normal, hashtag sulong edukalidad. Ano po? Okay. So we are now about to end our fourth day of the 5-day training on the learning management system. So naapadyoy isa na lang jud mga ma'am and sir, and we are hoping na hantud ugma walay mamiya, nagihapon tang tanan o magsubaybay sa last day sa atuang training. Yes, Ma'am Bam. Before we will end this session, may I remind everyone, labi na sa wala pa naka-evaluate, controller please kindly flash our link for the Katami link. Controller. Evaluation link for the fourth day of our training. Yes. Okay. So Ma'am Bam, while waiting, so if I were to, yes, andyan na po, no? So andyan na po yung evaluation link natin. Ay, breakout session for ano ito? Breakout session evaluation link po kaninang umaga sa junior high school and senior high school. So we have two different links po for today's evaluation, elementary and the secondary level. Ay, okay. So if I were to evaluate sa ato ang session karon Ma'am Bam, makaingon jud ko nga mura siya og halo-halo. Completos ricados kayo siya and mura pud siya og imuhang gugma. Kay productive kaayo. Okay. Okay, so kanang aside sa completos ricados na halo-halo sir no, lami pud siya kaayo karong adlaw kay daghan jud kaayo tag natun-an busog kaayo ang ato ang dughan ug ato ang hunahuna sa mga learnings ug insights nga nakuha nato gikan sa ato ang SDS, sa mga school heads, and of course, ato ang program coordinator, Sir Bayani. So, daghang kaayong salamat sa inyo ha, mga ma'am and sir. Okay, so i-flash ba natin yung link for tomorrow's session, Ma'am Bam? Okay, available na po ba ang ating link for tomorrow's session? And again, once again, tomorrow as one, altogether as one na naman po tayo. Wala na pong breakout. So we will see each other again tomorrow at 8 o'clock in the morning for the last day of our 5-day training on the learning management system. Again, before ending this broadcast, I'd like to thank everyone for staying with us, and of course to the TWG, and of course to my partner in hosting this training, Sir Rafi. Daghan kaayong salamat. Yes, Ma'am Bam. So I will end this afternoon session by a quote from a known source, and I quote, "So as long as you have the hunger in educating our school children amidst this pandemic, you will always have the power within you. You can achieve it." Good afternoon once again. To God be the glory. Okay, we will be ending this broadcast in 5, 4, 3, 2, 1. Goodbye, everyone, and thank you so much. See you tomorrow.